Hello, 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 magandang buhay, mabiyayang buhay, mapagpalang buhay, mapayapang buhay sa ating lahat, mga kapatid, mga kaibigan, mga kababayan at mga karayon sa ating Pangasok Kristo mula sa iba't ibang sulok ng Luzon, nagbisay sa tang Mindanao ng ating pinakamamahal na bansang Pilipinas, Tinaguriang perlas ng silangan, gayon din sa iba't ibang panig ng buong mundo ito. Nalilika pinagkatiwala ng Diyos sa buong sangkatauhan. Ang abang lingkod ng Diyos ay narito muli upang pangunahan. Ang episode 532 ng Ride on the Ministry, araw po ng Saturday, August 14, 2021. Yes, ang Ride on the Ministry, Ride on with Jesus Christ, Ride on with His Words. Right on the sound of praise, worship, prayer, and service. Tayo po ay manalangin sa pagkakataon na ito. Aming Ama at aming Diyos, kami po ay malugod na lumalapit sa inyo. Na ikaw, Panginoong Diyos, ang aming... Uh, ...lagi at patuloy na sandigan... ...sa anumang uh, panahon... At sa anumang pagkakataon sa buhay ng bawat isa sa amin Maraming maraming salamat po o Diyos At kami po ay ginising mo na malwalhati ligtas Taglay ang hininga ng kalakasan At gayon din ang sayat kagalakan Panginoon na ikaw ay muli naming makapiling Ayan mo, o Diyos, ang aming mga puso at buhay nagsusumamo sa inyo. Ayan mo, Panginoon, na ikaw ang siyang mahayag sa buhay namin. Ayan niyo, Dios Diyos, ng iyong salita ay uh, muli naming uh, marinig at matanggap. Bigyan mo kami, Panginoong Dios ng sapat na pangunawa. Gayin din ng karunungan at kalaman, Panginoong Dios ng aming mawari na ismo na ipabatid sa si amin. Kasihan mo kami, Panginoon, at pangunahan sa pamagitan ng iyong banal na ispiritong kumikilos at gumagawa. Tulutan mo rin kami, Panginoong Diyos, ng maayos na internet. At ikaw, Panginoon, ang siyang maghari sa amin. Gayun din ang maayos na signal. Lahat na ito, Panginoon, ay iniaalay na ang pinagkakatiwala namin sa iyo sa pangalan mo sa Hristo, na aming Panginoon at Tagapagligtas. At lahat magsabi ng uh, Amen at Amen sa ating Panginoon. Yes, mga kapatid sa Diyos, tayo po ay uh, magpuri sa banal na presensya ng ating Panginoon sa pagkakataon. Tunay nga naman na uh, merong taglay na kapangyarihan. Ang uh, pag-ibig ng Diyos. Sa buhay natin sa lahat ng tao sa buong mundo, kaya uwi natin siya. Purihin natin, Lord, I come to You. Let my heart be changed when You. Flowing from the grace that I've found in You, and the Lord, I come to know the witnesses I see in me will be stripped away. With the power of your love oh me close let your love survive Spirit leads me on in the battle Lord unveil my eyes let me see your face the face the knowledge of your love mine as your will unfolds in my life in living every day, And as I wait, I rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. I will soar with you Your spirit leads me on By the power of your love Yes, purihin na din ang Panginoon At uh, Lord, punuin mo kami ng uh, pag-ibig Upang uh, sa araw-araw ay nabubuhay kami na umiibig sa iyo at gayon din sa aming kapwa. Yes, purihin ka, o Lord. Ngayon, mga karay sa Panginoong Diyos, sa tayo po ay magpatuloy sa ating tinatalakay. Na kung saan ay nandun na tayo sa verses 16 to 34. Nang chapter 17, ng the book of Acts, or the Acts of the Apostles, or the Acts of the Holy Spirit in Jesus Christ. And of course, we acknowledge uh, such uh, materials that we are using, Karay, sa Panginoon, like the uh, King James uh, Version, Full Life uh, Study uh, Bible. di magandang balita biblia and some available uh, reflective uh, thoughts from uh, sources kaya purihin po natin ang ating panginoong dios at uh, by monday ay nandoon na tayo sa chapter 18 and hope to finish the whole uh, chapters. Dahil hanggang chapter 28 yan, verses 1 to 31, eh, marami pa tayong uh, babaybayin patungkol sa kasaysayan ng uh, early church. Ang pagkilos ng Panginoon, ang pagkilos ng Banal na Espiritu, at gayon din ang uh, pagkilos bilang pagtugon ng kanyang uh, mga lingkod na mga tinawag, mga pinili, kanyang itinalaga at ay sinusugo. Yes, ang ating pong tatalakayin ay nandun pa rin tayo sa konteksto ng uh, si Paul ay nandun sa Athens na kung saan ang pinakagis nitong ating tatalakayin ay yung katotohanan that uh, because He had uh, appointed a day, yes, mga on sa Panginoong Diyos, in which He will uh, judge uh, the world, sapagkat itinakda niya, nino lang ang Diyos, ang araw ng paghukom sa sanglibutan. Di ba kahapon ang tinalagay natin na ay yung, uh, yung iniuutos na magsisi? Yes na magsisi sa kasalanan, talikda ng kasalanan. Ngayon ay, ito uh, na ngayon ang sinasabi niya, <clears throat> na kung saan ay itinakda ng Diyos ang araw ng paghukom sa sanglibutan. Well, pakinggan natin itong verse 31 na ito. Dahil verse 31 lamang ang tatalagay natin, pero kahapon ay, verse 30 at nung nakaraan ay verse 16. Mga importanteng palaman sa kabuuan ng verses 16 to 34. Ganito ang sinasabi sa King James sa version verse 31. Because he had appointed a day in which he will judge the world. In righteousness by that man whom he had ordained whereof he had given assurance unto all men in that he had raised him from the dead. Sa Tagalog, sapagkat itinakdana niya ang araw ng paghuhukom sa sanglibutan. At ito'y buong katarungan niyang gagawin sa pamagitan ng kanyang hinirang. Pinatunayan niya ito sa lahat ng buhay niyang uh, muli ang taong uh, iyon. Pinagpala tayo ng Panginoon sa paggabas at paggarinig ng uh, mga salitang uh, iyan. Urihin natin ang ating Panginoong Diyos. Ang uh, nagsabi nito ay walang iba kundi si Paul, bahagi ng kanyang uh, sinabi sa harapan ng uh, mga Hujo at mga Hintil doon sa Atenas o Athens, part ng kanyang uh, second uh, missionary uh, journey to uh, Asia Minor. Yes, mga karayon sa ating uh, Panginoong Diyos. Ngayon, dito po sa ating uh, tatalakayin, na kung saan na importante lalo na yung bahagi na kanyang sinabi na Judge the world in righteousness. Araw ng paghuhukom sa sanglibutan at ito'y buong katarungan. Yan ang sinabi ni Paul. Ngayon, dito sa ating pong We cannot uh, indeed avoid not to go to uh, some of the uh, Pauline uh, references pertaining to uh, the appointed day of uh, judgment. Yayamang si Paul ang uh, nagsasalita nito. Pero tutungon tayo sa ilang mga biblical uh, references na itinutuling na ito po ay... Uh, Pauline uh, writings or letters part of the 13 epistles of uh, the Apostle Paul na na-address sa iba't ibang konteksto and part of uh, his uh, missionary uh, journeys, mga karayon sa ating uh, Panginoong Diyos. Kaya, hindi natin maiwasan na talagay ng uh, mga Biblical references na ito upang uh, lalong uh, maging uh, malalim at malawak po ang uh, ating pong uh, pagdalagay sa bagay nito ito. Tunay mga sa ating Panginoong Diyos. Yan ay nabasa na natin. Yan ay narinig natin sa mga pangaral na mga lingkod ng Diyos na kung saan... Ang Diyos ay uh, meron na siyang itinakda na alin na araw po ng uh, paghuhugon. Ngayon, eh, we are already uh, in the midst of uh, these so-called uh, the end times. Mga karay sa ating Panginoong Diyos, pero hindi pa yung talagang pinaka end times kundi bahagyan. At yung pangako ng ating Panginoon na siya ay uh, babalik muli bilang isang hukom ay yan po ay totoo at mismo sa bibig ng ating Panginoong Diyos siya kaniyang uh, sinabi. Pero hindi siya nagsabi ng anumang detalye kung anong uh, taon anong oras darating itong pagbabalik muli ng ating Panginoon at gayon din itong itinakda na araw ng kanyang pagwukom sa buong sanglibutan. Wala hong nakakaalam niyan kundi mismo siya at ang ama. Yung pinaka-details nitong kanyang sinabi na. Pero sa kanyang gagawin, mga sa ating Panginoong Diyos na paghuhukom sa sanglibutan. Hindi katulad ng uh, hukuman, mga karayon sa Panginoon na nag exist sa ating sanglibutan at maging sa ating bansa at sa ibang mga bansa at maging doon sa pinakamababang... Uh, mahalin sabihin natin uh, Barangay uh, Court of Justice and even the Municipal Court of Justice and the Regional Trial Court, the uh, yes, Court of Appeals, Supreme Court and so on and so forth. Meron pang mga sandigan bayan, meron pang mga ombudsman, meron pang uh, Department of Justice. <laughs> Di ba? Diba? Meron tayong mga naririnig na kung saan may uh, uh, Merong nangyayari di umano, hindi po tayo nanguhusga na hindi patas na paghuhusga. Na no, meron tayong mga narinig na kung saan ay nangyayari ng mga under the table. Yes. At isa yan, sa problema din ng ating bayan ng katiwalian kung bakit hindi naaalis yan. At gayon din na kung saan kung bakit naroon lagi yung posibilidad na merong kinikilingan at merong uh, prino protektahan pero itong itinakda ng uh, Diyos na araw ng paghukom sa buong sanglibutan yan ay wala na hong kinikilingan yan wala na hong uh, prino protektahan Yes, kundi gagawin niya ang nararapat ng naayon sa kanyang uh, paghuhusga at paghuhukom sang ayon sa kanyang at banal na katarungan. Yes, na kung saan ay gagawin nga niya. Kanino sa pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo na kanyang hinirang. Yan ay totoo mga karay, dun sa ating Panginoong Diyos. Sinasabi ni Paul iyan, mga katotohanan na iyan, sapagkat di umano ay pinatunayan niya. Ito sa lahat. Yes, particular doon uh, yung uh, kasaysayan na kung saan ay binuhay niya muli. Ang kanyang itinalaga at hinirang na si Kristo. Yes, mga doon sa ating Panginoong Diyos. Yes, judge the world in righteousness. Araw ng paghukom sa sanglibutan at ito'y buong at katarungan. Ang katarungan ng ating Panginoong Diyos, hindi nababayaran at hindi napapalitan ng anumang kailang ng salapi at gayin din ng maimpluensyang mga kakilala, padrino, o sino pa man. Dahil, kung alin yung totoo, kung alin yung makatarungan, ay na ay uh, ang ukol sa Diyos. Kung alin yung mali, kung alin yung masama, ay yoon ay masama. At ang Diyos na ito, na kung saan ay nagtakda ng uh, paghuhukom sa sanglibutan, ay gagawin niya, nang meroong uh, katarungan mag-aride on sa ating Panginoong Diyos. Ngayon, sinabi ko sa inyo na what, uh, what are the uh, other uh, biblical references from the Pauline letters na nagbibigay po ng uh, lalong uh, pagpapaliwanag tungkol dito sa ating uh, tinatalakay. Tingnan natin yung sinasabi din ni Paul doon sa Romans chapter 5, chapter 2, verse 5 and 16. Na kung saan ito po mga karayo doon sa Panginoon ay bagi ng kanyang pagtalakay ng, uh, ng pagiging matuwid ang hatol ng Diyos. Kung basahin ninyo, Romans chapter 1 to verses 1 to uh, 16 mga ride on sa ating uh, Panginoong Diyos. Pero ang sinasabi diyan sa verse na yan mga ride on sa ating Panginoong Diyos sa verse 5 uh, na kung saan na yan po ay uh, importante na ating pong uh, titignan at pag-uukulan ng pansin sa pagkatiyan ay uh, Talaga naman na uh, kailangan po natin iyan sa ating mga buhay upang uh, lalong uh, lumalabos ang ating mga pagkaunawa sa mga sinasabi ng uh, Apostol Pablo na hinirang ng ating uh, Panginoong Diyos. Well, tingnan natin ang sinasabi doon sa verse 5, uh, Ngunit dahil sa katigasan ng uh, iyong ulo, at uh, di pagsisisi, pinabibigat mo ang parusang ipapataw sa iyo sa pagpapaghahayag uh, ng puot ng Diyos sa araw ng kaniyang paghatol. Iyan ang uh, maliwanag na sinasabi ni uh, Paul. Totoo nga naman. Nasa konteksto ng kanyang pagtalakay dyan sa Roma, lalo na sa iglesia sa Roma, karay doon sa Panginoong Diyos na kung saan ay nandun ang paghaharing ng katigasan ng ulo ng tao at gayon din yung hindi nangagsisisi. At iyan din ay nangyayari maging sa kasalukuyan at maging sa bansang Pilipinas, usa namang bansa na kung saan ang sinasabi ni Paul yung katigasan ng ulo o pagmamatigas sa harapan ng Diyos at gayon din yung hindi nagsisisi sa anumang kasalanan. Ang sinasabi niya ay lalong pinabibigat. Ang alin ng parusang ipapataw sa sino mang matitigas ang ulo at ayaw magsisi at ayaw pasakop kay Jesus. Yes, yan ay ipapataw. Yes, sa panahon ng pagpapahayag ng dakilang poot ng Diyos, kailan sa araw ng kanyang paghatol, Ibig sabihin sa panahon ng Judgment Day, ang araw na itinakda ng kanyang paghuhukom, mga dun, sa ating Panginoong Diyos. Ngayon doon sa verse 16 ng uh, karugtong yan ng Romans chapter 2, verse 16, mga dun, sa ating Panginoong Diyos, nang sinasabi ni Paul dyan, ayon sa mabuting balita, na aking uh, ipinangaral. Mangyayari ito sa araw na ang mga lihim ng tao'y hahatulan ng Diyos. Sa panong paraan? Sa pamagitan ni Jesus Kristo. Yes. Totoo po yan mga karayadun sa banginon. Kung ang tao sa panahon na ito, di man lahat ay nage-enjoy. Sa katigasan ng ulo at kasaraduhan ng isip at puso at gayon din ang kahungkagan ng puso. Sa banal na presensya ng Panginoon sa kanyang mga salita at gayon din. Sa mga nais at kalooban layunin ng ating Panginoong Diyos at hindi nangagsisisi, hindi inaamin. Yan man ay hayag, yan man ay lantaran, yan man ay mga lihim na kung saan tunay nga naman na lalong pinabibigat ang parusang ipapataw. Yes, sa sino mang na sa konteksto ng buhay na ganyan. Sa panahon ng paghahayag ng tunay nga naman na puot ng Diyos sa araw po ng kaniyang paghatol sa kaniyang pagbabalik na muli. Kaya yan ay mariin na sinasabi na Apostol Pablo. Nasa sa mga pangangaral na ayon sa mabuting balita ng kaligtasan ukol sa ating Panginoong Heso Kristo na kung saan sa araw na iyon na kanyang binabanggit ay mangyayari at mangyayari na kung saan ang mga lihim ng tao talaga naman na tumpak at makatarungan na hahatulan ng Diyos sa pamagitan ng ating Panginoong sa Kristo na hukom pagdating ng araw na iyon. Ngayon, ano naman ang kanyang sinabi sa mga taga-Korinto? O ng Korinto, kabanatang isa, talatang walo na ito po ay bahagi ng kanyang tinalakay na mga pagkapala mula kay Kristo kung basahin natin ng verses 4 to 9 ng 1 Corinthians chapter 1 na ang sinasabi sa verse uh, 8. Mga ka on sa Panginoong Diyos, kayo'y aalalayan niya hanggang wakas O matagpuan kayong walang kapintasan sa araw ng ating Panginoong Heso Kristo. Biruin niya yan. Kayo'y aalalayan niya hanggang wakas Ibig sabihin nun, ikaw at ako at lahat ng tao na nagpapaalalay sa Panginoong Diyos ay at kakayanin niya. Hanggang sa wakas, makaride on sa Panginoon, lalo na kung siya ay iyong pinalambot ang kanyang ulo at gayon din ang kanyang ang kanyang puso at gayon din na kung saan mumukat sa kanyang mismo ang kababaan ng loob, namumukad God sa kanyang pag-ibig ng Diyos at gayon din namumukad God ang kanyang pagkilala, pagkatanggap kay Jesus bilang kanyang Panginoon at Tagapagligtas, kung kaya't dahil taglay pa niya ang kapuspusan ng banal na Espiritu klase ng isang mana ng palataya sa pagkat ang usapan dito ang tao ba? Bagaman ang ating Panginoong Diyos willing na willing na aalalayan ang tao. Pero ang tanong, lahat ba ng tao sa mundong ito ay magpapaalalay? Sa ating Panginoon na Kristo sa pamagitan ng kanyang banal na Espiritu hanggang sa wakas. Yes, yan po ay isang katanungan na kung saan ay may kinalaman po doon sa quality ng buhay at gayon din ng pagsunod sa Panginoong, the quality of life at gayon din the quality of being a good steward sa lahat ng ipinagkatiwala ng Panginoon. At gayon din na kung saan ang, ang tao na binago, na talaga naman nakaranas ng pagiging a born again Christian na pasasakop ng lubusan sa ating Panginoong Diyos at ang kanyang commitment and dedication ay talaga naman malubos taglay niyang kapangyarihan ang presensya, ang pagkilos ng banal na espiritu at gayon din na kung saan. Yes, namumunga siya ng bunga ng espiritu kung kaya't yan ang klase ng mananampalataya na kung saan ay nagpapaalalay sa Panginoon. Paano bang sinasabi ngayon ng uh, Apostol Pablo na with assurance and confidence mga karay doon sa Panginoon na kung saan pwede natin na panghawakan yan. Pwede natin yan na i-claim, pwede natin yan na i at pwede natin yan na kung saan ay magiging sandigan sa araw-araw sa ating mga buhay. Na hindi tayo nag-iisa. Yes. Na hindi tayo pinagkukulangan ng ating Panginoong Diyos, kundi ang Kanyang mga mata laging nakamasid sa atin. Ang Kanyang balasakit, ang Kanyang pag-ibig ay Naroon lagi na kung saan nagmamanipes sa atin. Dangan lamang ng katigasan ng ulo at kasaraduan ng utak at gayon ng puso at nag enjoy sa sanglibutan na ito. Hindi niya makita, hindi niya maramdaman at hindi niya nararanasan ang araw-araw at sa na pag na ang, ang Panginoong Diyos ay talaga naman na umaalalay sa buhay natin. Kaya nga, hanyan natin ang Panginoon sa pamagitan ng Kanyang Banal na Espiritu ay aalalayan tayo. Hindi ka nag -isa, hindi ako nag -isa, hindi tayo nag sa sapagat meron tayong uh, meron tayong kaakiban. kaakibat. Yes, meron banal na Diyos na kung saan kapilas natin sa bawat oras sa bawat araw, sa tuitwina, sa ating mga buhay. Pero ang tanong, ikaw ba, tayo ba, ay patuloy na pagpapaalalay sa Kanya? Na tayo ba ay magpapatuloy na magpapasakop sa Kanya? Na tayo ba ay patuloy na magtitiis at magiging tapat sa Kanya hanggang sa wakas upang tayo pagdating ng araw na kaniyang itinalaga na paghuhukom? tatanggap tayo ng putong ng buhay. Tatanggap tayo ng putong ng pagtatakumpay. Tatanggap tayo ng ipinangako at inilaan ng ating Panginoong Diyos. Yes. Itong Panginoon na ito, lahat ng mabuti ay iyon ang kanyang iniisip para sa tao. Lahat ng kanyang malasakit, lahat ng kapahayagan ng kanyang pag-ibig sa ikabubuti at ikaliligtas ng tao. Upang sa ganun ayon nga kay Apostol Pablo, na tayo ay matagpuan. Itong Panginoon na ito na wala tayong kapintasan, kailan, sa araw ng ating Panginoong Yesu Kristo sa kanyang pagdatal na muli. Yes. Kaya nga po mga karay, dun sa Panginoon, from uh, the context of being uh, justified by uh, the uh, justified by faith, by the grace of the Lord that Jesus Christ of which we indeed experience spiritual transformation, regeneration, being born again. Yes, being filled with the Holy Spirit. Mga garay sa Panginoon, from that context of particular, important, and forgettable experience that we had to that context of being sanctified by the Holy Spirit and even the Word of the Lord and even all avenues na kung saan tayo ay hinuhubog. Tayo ay pinapanday. Tayo ay pinalalakas. Tayo ay pinatitibay. Tungo doon sa tinatawag natin na Christian na perfection. Yes. Na kung saan pinapaging ganap tayo ng Panginoon, na kung saan ay pinapaging perpekto tayo ng Panginoon, na kung saan ay pinapaging wala tayong kapintasan. Dahil nga naman, kung tayo ay nag-iisa, kung tayo ay uh, mananangan at aasa sa ating katalinuhan, sa ating karunungan at kaparaanan ka at kaalaman, Hindi natin kaya na magiging uh, walang kapintasan. There should be an spiritual divine intervention that will help to do that for us. At walang iba kundi ang hinirang ng Diyos, ang banal na Espiritu ng Diyos, ang mga salita ng Panginoong Diyos, at gayon din ang Iglesia na kung saan ipinagkatiwala niya sa bawat isa sa atin. As the spiritual bulwark of Christian education, as the spiritual bulwark of Christian nurturing, Christian discipleship, Christian outreaches, and so on and so forth. For us to be fully equipped, to be trained, at gayon din upang tayo maasahan ng Panginoon na humayo like Paul and all other uh, apostles or uh, workers of the Lord that Jesus Christ magaray doon sa Panginoong Diyos. Minsan lang tayo mabubuhay sa daigdig na ito. At ang minsan na yan, kapag pinalampas yan, hindi pinagtunan ng pagpapahalaga, sa ayaw mo at sa gusto mo, lilipas ang bawat panahon. Kaya ang bawat panahon hindi sinasayang. Ang bawat panahon ay hinaharap. Ang bawat panahon ay... Tunay nga naman, nagawin ng makatarungan, gawin ng naaayon sa kalooban ng Diyos at gayon din gawin ang sa ikararangal ng Panginoon at gayon din sa ikaliligtas ng ibang tao upang mailapit sa banal na presensya ng ating Panginoong Diyos upang kung ano ang ating naranasan, maranasan nila at kung ano ang ating pinanghawakan, panghahawakan din nila hanggang sa wakas ng araw na itinakda na paghahatol ng Diyos. Ngayon, ano pang sinasabi na Apostol Pablo? Kung titignan naman natin ang konteksto doon sa Philippians chapter 1, verse 6 and 10, mga karay sa ating Panginoong Diyos na kung saan ay bahagi po ng pagtalakay na Apostol Pablo hinggil sa ang panalangin mismo na Apostol Pablo para sa mga Kristiyano sa Pilipus. Kung basahin ninyo, Philippians chapter 1, verses 3 to 11, mga karayon sa Panginoong Diyos. Pero ang sinasabi ng verse 6, mga karayon sa ating Panginoong Diyos, tinitiyak ko sa inyong uh, ang mabuting gawa na pinasimulan sa inyo ng Diyos ay kanyang lulubusin hanggang sa araw ng pagbabalik ni Kristo Yesus. At doon sa verse 10, maliwanag din na sinasabi ni Paul dito, upang niya mapilian ninyo ang pinakamahalaga sa lahat ng bagay. Sa gayo na pagdating ng araw ng pagbabalik ni Kristo, masumpungan kayong malinis, walang kapintasan. At kung itutuloy natin doon sa talaga naman na uh, verse uh, 12, mga karayo doon sa, sa ating Panginoong Diyos, yes, uh, ay at puspos ng magandang magagandang katangian kaloob sa inyo ni Kristo sa karangalan at kapurihan ng Diyos. Dios. Diba, mga karay doon sa ating Panginoon? Kaya naroon, makakaasa tayo ng sinasabi ni Pablo na kung saan ay pagtitiyak ng mabuting gawa gawa na kung saan ay manifestasyon ng pagsampalataya at pagkapasakop sa ating Panginoong Heso Kristo na kung saan ang pagtitiyak na yan sa bawat mabubuting gawa na bunga ng pananampalataya kay Kristo na kung saan. Yan mismo ay pinasimulan ng ating Panginoong Diyos. Yes, mga sa Panginoon. Merong uh, umaalalay sa atin, merong tumutulong sa atin, may kapangyarihan na nasa sa atin upang sa ganon ay makayanan natin gumawa ng kabudihan. Di ba mga karay doon sa Panginoong Diyos? Sabihin mo, sa kaliwa mo, one meter away, gumawa ka ng kabudihan nang naaayon sa kabudihan ng Diyos. Di ba? Sabihin mo rin sa Kanya. Yes, same to you. Para nag-uusap lamang sa cellphone mga karaydon sa ating Panginoong Diyos na kung saan. Kung ano ang pinasimulan sa atin ng Diyos, mga kababayan at mga karaydon sa ating Panginoon ay kanyang lulubusin hanggang sa araw ng pagbabalik ni Yeso Kristo. Mga kapatid sa ating Panginoong Diyos, yung pang-araw-araw na yugto ng ating buhay na kung saan yung spiritual development ay nangyayari. Yes, nangyayari, nangyayari, nagpapatuloy nang nagpapatuloy hanggang sa dumating yung panahon na kung saan ay talaga naman nalulubos na ang lahat hanggang sa araw ng pagbabalik ng ating Panginoong Diyos ng ating Panginoon sa so Kristo. But we need to be with Jesus Christ always. But we need to be empowered and guided by the Holy Spirit and of course by His inspired words. And through that the intimate relationship with Him. And that a religious or a steadfast studying, reflecting and even getting every message and putting into practice and sharing every message from the word of the lord mga karidon sa ating panginoong dios and all avenues of learning avenues of reflecting avenues of being equipped and trained mga karidon sa ating panginoong dios so that we can indeed really experience the fullness of the fullnessness of the divine presence and acts of the Lord that Jesus Christ pagdating ng araw ng kanyang pagbabalik mga karay, sa ating Panginoong Diyos. Kaya nga ho, maliwanag po na sinasabi na Apostol Pablo dito sa mga taga-Pilipos na sinasabi din sa atin mga karay sa Panginoong Diyos ng mga sinasabi niyan na merong pong uh, kadahilanan, merong layunin ng Diyos na kung saan sa bawat yugto ng ating mga buhay sa araw-araw hanggang sa dumating yang itinakda ng Diyos na kanyang paghuhukom. Ang pagbabalik muli ng ating Panginoon sa Kristo na kung saan ay uh, tunay nga naman na magunam-gunam natin. Natunay nga naman na patuloy natin na unawaan, na patuloy natin na kung saan ay napipili ang alin lahat ng mahalagang mga bagay mula sa Kanya at gayon din na kung saan. Lalo digit na masumpungan natin at masumpungan ng Diyos, lalo, lalo ng ating Panginoon na sa Kristo na kung saan meron tayong pagpapahalaga sa buhay na Christ-likeness sa buhay na patuloy na nililinis ng ating Panginoon, sa buhay na patuloy na winawalis ng Panginoong Diyos, sa buhay na kung saan ang nais niya, dumating sa buhay natin na wala tayong kapintasan na at gayon din na kung saan, na tayo po'y magpapatuloy na mapupuspos ng magaganda na mga katangian na kaloob mismo ng ating Panginoon Kristo, so na nakapagbibigay po ng iba yung karangalan sa kanya mismo at gayon din nakapagbibigay po ng kapurihan sa buhay ng Diyos. Di ho ba makakaray sa ating Panginoon? Yes! Ano naman ang sinasabi nitong nga si Paul related to our topic? Sa mga taga-tes 1 Thessalonians chapter 5, verse 2 and verse 4 forma mga karay, dun sa Panginoon, bahagi ng kanyang pagtalakay na kung saan patungkol po sa pagiging niya handa sa pagdating ng Panginoon. Kung babasahin natin ng ang kabuan ng 1 Thessalonians chapter 5, verses 1 to 11. Pero dun lamang tayo sa verse 2 and 4 na kung saan ang sinasabi sa verse 2 sapagkat alam na ninyo ang pagdating ng araw ng Panginoon ay tulad sa pagdating ng pagnanakaw. At sa verse 4, Ngunit hindi kayo nabubuhay sa kadiliman, mga kabadid. Mga kapatid, kaya't hindi kayo mabibigla sa araw na iyon na darating na parang magnanakaw. Bakit ginamit dyan ni Paul ng patungkol na kagaya tulad ng pagdating ng pagnanakaw? Kaya nga ho, bago man itinakdana ang pagdating ng ating Panginoon sa tamang panahon at sa oras ng ating Panginoong Diyos, pero hindi natin alam. Ibig sabihin yan, ang magnanakaw ba ay sasabihin na, Hoy, kumaring uh, Gina Saturno, maghanda ka na sapagkat uh, sa darating na lunes, pupunta ako sa bahay mo at pagnanakawan kita. Yes, di ba kapatid na Brother Nehemiah or Piyada dyan sa Mandang Malabon na ay sasabihin naman itong magdanagaw ay, uh, oh kumparing niya uh, Nehemias, tanda mo ito, August yes, 25, sa oras na ganito, abangan mo ako, pupuntago sa bahay mo at pagnanakawan kita. Hindi lahat ng mga magnanakaw, mga kapatid, sa Diyos ay hindi ho sinasabi ng kanyang plano na magnakaw. Hindi niya sinasabi sa kanyang pagnanakaw na sana'y darating sa, sa araw, sa petsa at sa oras na ito upang maghanda at pagnakawan, kundi gumagawa ng palihin. Yes, magugulat ka na lang na kung saan ay meron ng magdanakaw dyan sa iyong uh, solar. Yeah, Ginawin Pablo ito na sa pagkatalam na ninyong ang pagdating ng araw ng Panginoon ay tulad sa pagdating ng uh, pagnanakaw. Yes, na hindi natin nalalaman kung kailan mismo iyong kanyang pagdating. Hindi ba? Hindi ba sinabi niya mismo na malapit na ang kanyang pagdating ng eh, ilang ilan taon nang nakalipas noong sinabi yan. At ngayon na eh, 2021, pero hindi pa dumating, dumarating, pero naririto siya bilang Immanuel, Nang Diyos ay sumasaatin atin at gayon din ang kanyang banal na Espiritu sumasaatin. atin. Pero yung sinasabi dito, mga kaparay, sa ating Panginoong Diyos, walang nakakaalam. Mismo kung kailan. Yes. Anong araw, anong oras, ano ang date ng pagdating muli ng ating Panginoon sa so Kristo upang gawin ng pangkalahat ng paghahatol, paghuhukom. Walang nakakaalam. Bakit hindi niya sinabi? Upang sa ganun, sa hindi natin nalalaman at ang Diyos lamang at siya mismo ang nakakaalam. So that all of us, that every day, every moment ng ating mga buhay, we should always be prepared. Kahit hindi natin alam kung kailan yun mangyayari. At iyan ang tinatanakin Apostol Pablo. Maging handa sa pagdating ng Panginoon. Gaano tayo kahanda sa pagdating ng Panginoon? Gaano tayo kahanda sa kanyang pagbabalik muli upang sa ganon kung anong tinakda ay kanyang gagawin? At kung darating man yan, makiusap man ng tao na kung saan, Lord, puspon mo naman ng pagdating mo. Lord, pwede ba next month na? Lord, next year ka na lang dumating? Hindi ho eh. Kung alin yung itinakda ng Diyos, yun na. Sapagkat ang Diyos binigyan tayo ng sapat-sapat at labis-labis na pagkakataon upang tayo ay maghanda sa buhay na ito. Di ba mga karay, sa Panginoon, Diyos, panahon ng pandemya? Panahon na kung saan ay talaga naman na inahanda ng Diyos ang ating mga kalooban, ang ating mga isip, ang ating mga papili at gayon din lahat-lahat. Yes, mga karay doon sa ating Panginoong Diyos. Pero sa mga hindi kumikilala't mananampalataya kay Jesus kapag dumating ng panahon na yan. Sila ho ay mabibigla. Sila ho ay uh, mabibigla. Sila ho ay magugulat at magugulangtang. Pero sa mga mana palataya sa ating Panginoon sa Kristo na araw-araw sa bawat sandali ng kanilang mga buhay ay naghahanda. Kung dumating man ang pagkakataon na yan, ayon sa sinabi ni Apostol Pablo sa mga tagpilipos, ngunit hindi kayo nabubuhay sa kadiliman. Mga kapatid, mga kapatid, kaya't hindi kayo mabibigla sa araw na iyon na darating na parang magnanakaw. Kundi ang kahandaan ay darating siya sapagkat siya'y hinihintay natin. Darating siya na kung saan ang ating pakiramdam na iyaong nagpupuri tayo sumasamba sa Paginoon. At gayon din ang ating pakiramdam na nananalay tayo sa atin ng kapayapaan at kagalakan. Hindi ba mga karay doon sa ating Panginoong Diyos? Ngayon, meron din sinabi sa Apostol Pablo, doon sa ikalawang sulat niya taba, sa mga taga-selon to na ito po'y binabaybay natin sabagat meron pong kinalaman doon sa tinatalagay natin na ang tinalaki naman niya ang paghuhukom. Kung basahin ninyo ang uh, Second Thessalonians, second, Ikalawang Tesalonika, kabanatang isang talatang tres hanggang dose. At ayayin ninyo na aking pong basahin sa inyo ito. Sapagat mahalaga ito, mga karay, sa ating Panginoon. Ikalawang Tesalonika, kabanatang ng Isa, talatang at tres hanggang dose, mga karayid on sa ating Panginoong Diyos, ang paghuhukong. Yes. Dapat Kaming magpasalamat sa Diyos tuwi na dahil sa inyo, mga kapatid. Matuwid na gawin namin ito sapagkat patuloy na tumatawag ang inyong pananalig kay Kristo at patuloy ring umaala bang inyong pagmamahal sa isa't isa. Ipinagmamalaki namin kayo sa lahat ng kaanim ng Iglesia ng Diyos dahil sa inyong pananampalatay at pagtitis sa kabila ng mga pag-uusig at mga kahirapang dinaranas ninyo. Ito ang katunayan na makatarungang ang hatol ng Diyos na kayo'y ariing karapat-dapat sa kanyang kaharian na siyang dahilan ng inyong pagtitiis. Gagawin ng Diyos ang nararapat tiyak na pahihirapan niya ang mga nagpapahirap sa inyo. Kayo naman mga nagdidiis ay alawin niya ng kasama namin pagbabalik ng Panginoon Jesus. Mula sa langit ang kasama ang makapangyarihan niyang mga anghel, darating siya sa gitna ng uh, naglalagablab na apoy at parurusahan ang lahat ng hindi kumikilala sa Diyos at ang hindi sumunod sa mabuting balita tungkol sa ating Panginoosos. Ang magiging parusa nila ay walang hanggang kapahamakan at paggawalay sa Panginoon at sa kanyang kalawalatian. Mangyayari ito sa araw ng kanyang pagparito upang tanggapin ang papuri mula sa kanyang mga hinirang at ang parangal ng lahat ng nananalig sa kanya. Kabilang kayo roon sa pagkat tinanggap ninyo mabuting balitang ipinapahayag namin sa inyo. Lagi namin kayong isinasama sa aming mga dalangin sa Diyos na naway maging karapat dapat kayo sa Pagkatawag niya sa inyo at ipagkaloob nawa sa inyo sa pamagitan ng kanyang kapangyarihan, ang lahat ng mabuti ninyong hangarin at lubusin ang inyong magawang bunga ng pananampalataya. Kung magkagayon, mabibigyan ninyo ng karangalan ng pangalan ng Panginoon sa so Kristo at kayo naman ay bibigyan din ng karangalan ayon sa kagandahang loob ng Diyos at ng Panginoong Heso Kristo. Yes. Yan, siya ng kanyang sinabi sa mga taga Thessalonica, 2 Thessalonians, chapter 2, verses 3 to 12. Yes. Ayan ay bahagi mga karay, dun sa ating Panginoong Diyos tunay nga naman. Patungkol sa paghukom at yan ay mangyayari mga karay, dun sa ating Panginoong Diyos. Kaya nga ho, yung maging sinasabi niya doon sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 2 mga karay, dun sa Panginoong Diyos. Na maniwanag din na sinasabi na Apostol Pablo tungkol naman sa pagparito ng ating Panginoon sa Kristo at sa pagtitipon niya sa atin, ipinamamanhik namin sa inyo, mga kapatid. Yes, yun ay verse 1. Pero ang verse 2 na sinasabi niya, na huwag kayong magugulat agad o mababahala sa balitang dumating na ang araw ng Panginoon. Huwag kayong maniniwala na kahit sabihin nilang ito'y hula o pahayag, o kaya'y sulat na galing sa amin. Yan ang pampalubag loob na sinasabi nitong si Apostol Pablo, mga karayon sa ating Panginoong Diyos. Mga kapatid sa Panginoon, Tunay nga naman na hindi natin mapipigilan ang alin. Ang banal na itinakda ng Diyos ang araw ng pag sa sanglibutan. Ang tanong, tayo ba ay handa kung yan ay darating sa ating kalagitnaan? Sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu, lahat po ay magsabi ng anang uh, Amen at Amen sa ating uh, Panginoong Diyos. Hallelujah! Praise the Lord! Tunay naman na uh, kailangan natin na uh, maging handa tayo sa araw-araw at gayon din uh, sa tuwi-twi na mga kapatid sa ating Panginoong Diyos. Whether we like it or not, darating yan. Di ma mga karay doon sa Panginoon, katulad na lamang ng ating uh, mga inaawit sa inyo. Patungkol sa bagay na yan, ang pamagat ng himnong yan ay The Battle Hymn of the Republic. My eyes have seen the glory of the Lord. Awitin po natin ito mga karay doon sa Panginoon. Kung meron po kayong inaryo, buksan ninyo. Kung meron kayong uh, extra cellphone, i-google ninyo. Type ninyo. My eyes have seen the glory of the coming of the Lord. At lalabas na yan. At sumabay po kayo sa pag-awit Kung wala naman kayong kopya Kahit man lang doon sa chorus Nang sinasabi ng chorus ay Glory, glory, hallelujah Glory, glory, hallelujah Glory, glory, hallelujah His truth is marching on My have seen the glory of the coming of the Lord is trampling out the vintage where The graves of wrath are stormed He had loosed the faithful lightning of His terrible sweet sword his truth is marching on. Come on, let's join in singing. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on. i have seen him in the watchfires of a hundred circling camps they have builded him an altar in the evening dews and damps i can read his righteous sentence by the demon playing lamps his day is marching on. Come on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on. He has sounded. The trumpet that shall never call with is sitting out the hearts of men before his judgment seat. Oh, be sweet, my soul to, to answer him. Bid you be jubilant my fear. Our oh, God is marching on. Come on, my right on. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. His truth is marching on. In the beauty of the lilies, Christ was born across the sea. With the glory in his bosom that transfigures you and me. As He died to make men holy, let us die to make men free. Well, God is marching on. Come on, can I don't? Glory, glory, hallelujah! Glory, glory, hallelujah! Glory, glory, hallelujah! His truth is marching on. Yeah. like the glory of the morning of the way is wisdom to the mighty honor to the brain so the word shall be his footstool and the soul of wrong is lame our God is marching on come on glory glory hallelujah glory glory hallelujah glory glory hallelujah History Nang ng Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord at amen at amen sa Panginoon. Uri ng Panginoon na talaga naman na darating yan sa di na dinalam na, na panahon. Kaya tayo ay patuloy na maging handa mga karay doon sa Panginoon sa kanyang pagdatal. Hallelujah. Aming amat, aming Diyos, maraming maraming salamat po sa mensahe ng buhay ninyo pong ipinarating sa amin. Yes, tulungan mo kami, Panginoong Diyos, na kung saan sa bawat yugto ng aming buhay sa araw-araw bilang mga mana ng palataya sa inyo, ay patuloy mo kami, Panginoon, na inaalayan. Patuloy mo kami, Panginoon, Diyos, na ginagabayan. Patuloy mo kami, Panginoon, na pinapatatag at din. Patuloy mo kami na pinatitibay at gayo pinapalago spiritually. At gayon din, Panginoong Diyos, na kung saan. Sa bawat oras at witwina ay kinakailangan na kami ay maging handa. Yes. At kami makaasa sapagkat hindi kami nag-isa, sapagkat ikaw ay kapilas namin sa araw-araw. Maasahan ka namin, Panginoong Diyos, dahil ikaw ang Panginoon at tagapagligtas namin. Dahil ikaw ang King of Kings, dahil ikaw, Panginoong Diyos, ang aming Great Shepherd. And so great is your faithfulness unto us. Ang buti mo, Panginoon, pag-ibig mo, di kumukupas. Yes, Lord Jesus, masumpungan mo kami, Panginoon, na walang kapintasan. Masumpungan mo kami, Panginoong Dios na kung saan dumating man ang araw na itinakda, na iyong pagbabalik muli at paghuhukom ay maging karapat dapat kami sa iyo. At mapabilang kami, Panginoong Diyos, sa hanay na iyong inaasahan, Panginoon. Pero samantanang hindi pa nangyayari yan. patuloy, Panginoon, na kami po'y pagpalain at pangunahan gabayan. Patuloy, Panginoong Diyos, na kung saan ay kasangkapanin mo kami sa iba't ibang kaparaanan ng paglilingkod at ministeryo, lalo na, Panginoong Diyos ang aming mga ginagawa ng pangangaral, ang aming mga ginagawa na pagtuturo, yes, pagbabahagi, yes, gayon din. Kung paano namin isinasabuhay at ikinuwa kwento ang kwento mo, Panginoong Diyos, ang mabuting balita ng kaligtasan. Upang kami rin, Panginoon, ay merong madalang mga kaluluwa sa iyong banal na harapan. Kaya salamat po, Diyos, Salamat, Panginoon, sa iyong malasakit, salamat sa iyong pag-ibig, salamat sa iyong kabutihan, salamat po, Panginoon Diyos. Sa panibagong araw, ginising mo kami, panibagong lakas, panibagong sigla, panibagong, uh, yes, hininga, panibagong pagkakataon at panibagong biyaya that we could uh, enjoy to the fullest, O Lord, that, uh, yes, Christ, with your guidance and uh, with your purpose for us to live a life in accordance to your will and to your purpose. Salamat, Panginoong Diyos, sa nakalipas na araw, sa pong magdamang. Salamat po. Salamat sa mga blessings. Salamat, Panginoong Dios sa mga pinagaling mo mula sa karamdaman. Salamat, Panginoong Dios sa mga tinugon mo ang kanilang mga prerequisites. Salamat din, Panginoong Dios sa mga pinagaling mula sa karamdaman, lalo na po, Panginoon. Sa mga gumaling muna sa pandemya. Yes, patuloy po sila na maging magaling na at nakalalaya na Panginoong Diyos sa anumang karamdaman meron sila. May continue, Lord, yes, Christ, to bless the family they belong at gainin Panginoong Diyos whatever learned lesson Panginoong Diyos in their process of uh, learning and contemplation sa panahon Panginoong Diyos na nasa binig sila ng karamdaman Panginoon ay maging uh, mga lesson Panginoong Diyos na kung saan magpapasigla at lalong magpapalapit sa kanila Panginoong Diyos sa oh, iyo o Diyos. maraming maraming salamat din po sa lahat po ng mga ginasangkapan ng mga pagamutan, mga quarantine facilities. Kay hindi Panginoon ng mga spiritual, uh, spiritual frontliners na... Ang churches, mga church workers at gayning Panginoong Diyos ang uh, mga lay leaders and officers at gayning lahat po ng mga member mga pamilya kabilang ng iglesia anumang denomination yes, patuloy Panginoon na pagpalain mo Panginoong Diyos at gayning na kung saan eh handa mo ang bawat isa lalo na po ang iyong mga ididindig, na magsesermon bukas sa panahon ng pananambahan sa loob ng iglesia na kung saan ay merong pagsasalang-alang sa health protocols at gayin din sa mga live streaming katulad nito. Pagpalaan niyo Panginoong Dios gayin din ang mga kinakasanggapan niya ng mga laiko, na tumitinding ng mga tagapangunat, gayin din ang mga umaawit at gayin din ang mga iba na kung saan ay meron silang ginagampanan na tungkulin at pagilingkod sa panahon ng liturgical celebration. At gayon din Panginoong Diyos lahat po ng uh, mananambahan bukas. Makararanas muli ng panibagong blessing, ng panibagong hamon, ng panibagong pagpapatatag ng pananampalataya at gayon din ng pagpaparagdag ng kaalaman at pagpapalago sa espiritual na pamumuhay. Yes, sa at po ng mga medical frontliners, essential frontliners, at gaya din, Panginoon, mga uniform frontliners, Panginoon, ng uh, Armed Forces of the Philippines, at gaya din ng PNP, Philippine National Police, at gaya din ng iba pang mga frontliners sa ilalim po ng gobyerno mula sa national level hanggang sa region, at gaya din sa mga probinsya, at gaya din sa mga lunsod, sa mga municipalities, at gaya din, Panginoong Diyos, sa mga barabaranggay at gayon din sa mga pamilya, mga sityo, purok at gayon sa bawat mamayan at gayon sa iba't ibang mga sektor. At gayon din Panginoong Diyos sa ilalim po ng uh, private enterprises. Sa lahat po ng mga tagapanguna, ng mga employers, empleyado at sa lahat ng mga pinaggagawa. At gayon din Panginoong Diyos sa ilalim po ng iba pang mga sektor, Panginoong Diyos. Hallelujah! At praise the Lord! Pagpalain mo lahat, Panginoong Diyos, ang kabuan ng Pilipinas mula sa leadership na pinakamatas hanggang dun sa pinakamababa. And all the agencies, departments, board and mission at gay din, Panginoong Diyos, ang mga hanap buhay. Talakal, Panginoong Diyos, sa lahat, pagpalain niyo, Panginoon. And may we... Uh, Arise again, Panginoon Diyos, spiritually, economically, and even in our livelihood. Pagpalain, Panginoon, ng bawat isa, yes, na magkaroon ng marangal at gayon din na stable na livelihood. Lalo na sa mga lawalan ng trabaho, Panginoong Dios, at gayin din, Panginoong Diyos, na kung saan muli mamayagpag po ang economy ng Pilipinas. Hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa lahat po ng bansa, Panginoong Dios sa lahat ng mamamayan at gayon din sa lahat ng pamunuan, Panginoon. Pagpalain niyo, Panginoon, na maging matagumpay at gayon, Panginoong Diyos, ng lahat ay napasasakop sa inyong kalooban, sa iyong pagahari, sa iyong katarungan, sa inyong kapayapaan, at gayon sa inyong kabanalan, at gayon sa iyong kalooban, Panginoon. Let the Philippines and every nation, your nations, Panginoon, of which nangingibabaw at nagahari ang iyong presence ang iyong kaharian at gayon din, Panginoon, ang iyong banal na katarungan at gayon din ang matagalang kapayapaan at gayon din ang kabanalan at gayon din ang pagkabaduhin na dahil Ikaw lamang, Panginoong Diyos, ang makagagawa nito. Yes, Lord Jesus, pagalingin mo ang bansang Pilipinas sa kabuuan sa lahat, gayon din sa lahat ng bansa at sa buong mundo. At gaydi yung Panginoon na pagpalaim mo lahat po ng uh, na uh, vaccine rollouts sa bawat lugar sa buong mundong ito. Pagpalaim mo Panginoon Diyos sa mga nababakuna na maging mabuti ang kanilang kalalagayan, kanilang kalusugan, na meron silang uh, pampalakas ng kanyang immune system, meron silang protection Panginoon Diyos. At gaydi yung Panginoon na uh, hindi po mang magkagaroon po ng uh, adverse na mahirap na epekto nito. Undi, Panginoong Diyos, ay makatutulong po sa kanilang kalusugan at pangatawan at gaydi, Panginoong Pagpalay mo, anumang klase ng baksin, Panginoong Diyos. Yes, itats mo, Panginoong Diyos, at ikaw ang siyang magpala, Panginoon, at gaydi lahat po ng baksine vaccinators at sa lahat po ng mga nabakunahan, Panginoon. At ni Panginoong Diyos, ang pinakagol, Panginoon, na at least 70% or beyond na mabakunahan, Panginoong Diyos, in due time. Huwami nga mga tayong Panginoon problema meron ng bawat bansa, Panginoong Diyos, sa lahat ng bansa, sa lahat ng tao, at gayon din sa lahat ng pamunuan, ay magkaroon po ng kalutasan, Panginoong Diyos, pati na po ang mga personal and family problems we have. At gayon din mga problema sa politika, at gayon din mga problema sa... Uh, yes, uh, sa ecology, sa problema, sa economics, sa problema, Panginoong Diyos, sa mga corruption, katiwalian, sa mga problema ng mga illegal drugs, sa mga krimen at gayon din na Panginoong Diyos, sa iba pang klase ng problema, yumuyugyug humahampas. Sa bawat isa at gayon din sa bawat pamayanan at sambayanan at sangkatauhan. Yes, tulungan mo, Panginoon, na makapag isip isip Panginoong Diyos, ng kaliwanagan at gay din ng karunan at kaalaman at gayon din ng pagkaunawa at mga kaparaanan, Panginoong Diyos, na creative and innovative, Panginoon, makatutulong upang sa ganun, Panginoong Diyos, mapabuti ang lagay ng bawat isa. Mapabuti ang kalagayan ng bawat bansa at gayon din, Panginoon, na kung saan nangagahari ang bayanihan, ang pagkakaisa, ang pagtutulungan, ang pagmamalasakitan, Panginoong Diyos, at gayon din, Panginoon na lahat ay sumasamba sa isang tunay at buhay na Diyos. O aming Ama aming Panginoon, aming Panginoon at Tagapagligtas, purihin ka at walhatiin. Ito po ang aming mga panalangin. At sa kami, Panginoong Diyos, na maging ang mga tinamaan ng COVID-19 o variant, Panginoong Diyos. Saan man sila naroon, Panginoon, ng mga pagamutan, quarantine facilities, ang iba ay nasa loob ng tahanan, Lord Jesus. Patuloy po sana kayo, Panginoon, sa pamagitan ng iyong Holy Spirit na magministeryo sa bawat isa sa kanila that will provide them, O Lord. Yes, uh, complete healing recovery, good health and wellness, and even of spiritual and financial provision, Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Yan ang aming panalangin sa pangalan ng sa Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas lahat ay magsabi ng Amen at Amen sa ating Panginoon. Hallelujah, praise the Lord. Ngayon po ay ating pong... Uh, Dalhin ng uh, ating uh, pagbati at panalangin sa lahat po ng may birthday sa araw na ito. Di man natin matukoy lahat ng mga pangalan. Pero lahat ng may birthday sa Luzon, Visayas at Bindanao ng, uh, ng Luzon, Visayas ng Bindanao sa ating Pilipinas at gayon din sa buong mundo ay kasama sila sa ating binabati at gayon din sa ating pinapanalangin at gayon din ang mga sanggol na pinanak mismo sa araw na ito. Yes. Ang kapatid na Christian Angelo tangonan. Ito po, uh, tangonan na Agusto. Ito po po'y uh, apo natin. Kapag ito po ay uh, apo ng uh, kapatid ko dyan sa bandang Quezon City. Yes. Kinaparating natin at uh, shout-out sa buong tangonan na Agusto family. Paalapakan po natin sila live dyan. Yes. At gayon din ang kapatid na Francis Camis uh, Cabacunga na Caballero ng Ramon Isabela. Yes. Ito po ay uh, kamag pangamag-anak din natin ng magulang nito. Yes, mga kabakungan. Puhuri ng Panginoon Diyan sa Bandang Ramon Isabela. Shout out sa buong pamilya. Mga kabakungan, kabayado at family. At gayon din na birthday ng kabatid na Raira Medellinia ng Santo Tomas sa La Union. Shout out with Jan at God bless Medellinia family. At gaya din kapatid na uh, yes, Educator, asawa ng DSE uh, Bayan de la Peña, Nerisa de la Peña ng Rizal Nueva Ecija. Siya tulad at God bless sa de la Peña family. Hallelujah! At gaya din ang uh, kapatid na Elaine uh, Ebacula. yes. Uh, Ismael na Malabon City. Yeah, uh, ito po ay dating membro na natin sa Malabon Central na natin na this church. at God bless you all. God bless Ebakula family. Hallelujah! Praise the Lord! At ngayon din si Ryan De Leon, birthday rin ngayon mula sa Alabad, Quezon, sa tulabid yan. At ngayon din ay God bless De Leon family. At ngayon din po ang kapatid na Jumari Tangonan, kung saan ka man naroon, sa yan. At God bless Tangonan family. At ngayon din ang kapatid na Carmela San Diego, dyan sa batang balolo City, uh, Bulacan, sa yan. At God bless San Diego family. Hallelujah, praise the Lord! Kay hindi ng kapatid na uh, Cheryl uh, Tangonan Uleres uh, Nangangabot uh, na City sa atrobygian at God bless Tangonan Uleres Family Hallelujah, <laughs> kay din ng kapatid ng Angelica Nasaro Madayan birthday therein ngayon mula Santiago City sa Berna sa at God bless Nazarro uh, Family Yes! At gaya hindi ng kapatid na Chris Lee, uh, Agustin. Diyan sa Batang Santa Isabela, shout out sa inyo dyan, Agustin family. Yes. At ngayon pala yung birthday ng kapatid na Reverend Marcelo Taroma taboan ng Iba, Sambalis at Lubigyan at Gables Taroma Tabo family. Hallelujah. At ganyan birthday ng kapatid na Sandra Rais na nandiyan sa bandang Los Angeles, California, USA, Sambalis at Gables Rice family. At gayon din uh, birthday ng kapatid na uh, Criselle Eria Marjane doon sa uh, Reyes ng Pandibulacan, sa Talabidyan at Galbis uh, sa Dilos Reyes Family. At gayon din ang uh, kapatid na uh, Rosa Pascua Galolo na nandun sa bandang Daman, sa uh, Saudi Arabia, sa Talabidyan at Galbis. Galolo Family. Hallelujah, praise the Lord. Tayo po'y manalangin sa pagkakataon na ito, aming Ama at aming Diyos. Maraming maraming salamat po sa patuloy na buhay at pagpapala mo, Panginoong Diyos, sa merong kaarawan sa araw na ito. Hindi lamang, Panginoon, ang mga kapatid na natukoy ang kanilang mga pangalan, kundi lahat po ng may birthday. sa man silang naroon sa Luzon, Visayas at Mindanao at Gainin sa ibang mga bansa. Gayo din, Panginoon, na mga pinanganag sa araw na ito ay amin silang binabati, amin silang pinapanalangin, Panginoong Diyos. Nagigipagpasalamat, nagigipag-celebrate sa kanila, Panginoong Diyos, with our uh, best wishes and uh, prayers sa bawat isa sa kanila, Panginoon, and that more and more... Uh, Birthdays to come sa buhay nila Panginoon yes 365 days and more 365 days and years Panginoong Diyos na kanilang matatanggap at ine-enjoy at uh, pinagpapasalamat at gayindin ay tinatalagang kanila mga buhay at gayin din ang kanilang mga pamilya at din ang kanilang mga pinagkakabalan sa araw-araw, yan man ay kabuhayan, yan man ay paglilingkod at ano paman, Panginoong Diyos. Ingatan sila sa oras-oras. Proteksyonan, pagpalain at matugunan lahat ang kanilang mga pangailangan at din Panginoong Diyos, sila po ay inyong pong proteksyonan sa nakakahawang pandemyang ito, Panginoong Diyos. Hallelujah praise the Lord. Pagpalaan mo maging lahat po ng mga sanggol na ito na pinanganak. Sila pa'y pa maaruga ng maayos ng kanilang mga magulang at gay din Panginoong Diyos na maging malakas po ang kanilang uh, mga pangatawan. At gay din Panginoon ng mga batang ito ay magsilaki Panginoong Diyos na makatatapos ng pag-aaral at gay din sa darating na panahon ay sila po ay makagraduate at magkaroon ng bright a future Panginoong Diyos pero ang pinakamahalaga. Yes. Nang sila'y matuto sa mga moral and spiritual values, Panginoon, and virtues, O Lord, at gaya hindi nakasakalaunan sila kung makakilala sa inyo at makatanggap sa inyo bilang Panginoon at tagapagligtas ng kanilang mga buhay. O aming ama at aming Diyos, yan po ang panalangin namin sa lahat po ng uh, my birthday sa araw na ito at sa lahat ng ipinanganat sa araw na ito na, na, na nagsisimula na mag-celebrate ng kanilang uh, one-day birthday. Yes. Uwitan po natin ang mga kapatid na ito. Magbuhay ka na at pagpalain Masayang pusong may dalangin Sa Diyos sa manalo maawain Nabigyan ka ng buhay na matindi Oh, lumawig na Wa ang iyong buhay At mapuspos ka ng kapalaran Naglilingkod na may kagalakan Sa iglesia natin binamahal Inili na mga araw upang darating Ingat ang ka sa hirap at lagin. laging Laging payapa ang buhay mong angkin oh, Lumawig na waang iyong buhay At mapuspos ka ng kapalaran naglilingkod na may kagalakan Sa iglesia ha, natin minamahal Nagpapasalamat kami amang Sa pag-ibig mong walang kaparang Ang tahanan ngayon nagsasaya. Ay yung pagpala in sa twitwi na hulu oh, mawig na huwaan yung buhay at mapuspos ka ng kapalaran naglilingkot na may kagalakan sa iglesia hanap pinamahal Happy birthday sa inyong lahat, happy birthday sa inyong lahat. Palagpakan po natin lahat po ng may birthday sa araw na ito. Purihin natin ang Panginoon at gayon nyo ng mga sanggol na isinilang sa araw na ito. Hallelujah, praise the Lord, gayon na po nga sa inyo. Atin pong itsira ang kanilang mga pamilyang tilapipilangan. Purihin natin ang ating Panginoon Diyos sa tayo po'y dumako sa mga panalangin na kung saan ay ating pong dalhin sa banal na presence ng ating Panginoong Diyos. Hallelujah praise the Lord. kung mapapansin niyo kahapon ay naleta uh, nalate tayo sapagat nagkaroon ng technical problem pero nagkaroon po rin tayo ng uh, live na episode at 3531. Pero doon sa banda, pagkatapos po ng panalangin sa mga birthday ay biglang nakat at nagkaroon uli ng technical problem. Pero atin pong natukunan lahat po ng inyong uh, mga, mga comments ng say na ganito at gaya din pagpapasalamat sa bandang uh, ilalim. At salamat po sa inyong mga naging presence kahabon sa mga comments ninyo at gayon din sa mga likes at gayon din sa pag-share ng bawat episode ng ride on a ministry, steel, lalo na ang 531 na kahapon. Kaya purihin natin ang ating Panginoong Diyos, pero merong prayer request kahapon na kung saan ay hindi po natin nabasa dahil uh, binglang natigil yung ating uh, gawain kahapon mga karay dun sa ating uh, Panginoong Diyos. Yes, muna sa ating kapatid na uh, Tita Corazon na nabaro ng Balanga City, Bataan. Ito po ay pinadala nung uh, isang araw para kahapon sana itong pre-request na ito. Ang kanyang uh, request ay uh, good morning. Positive kami ni Pong. Home quarantine uh, only. Basta hindi kami mahirapan huminga. God bless us, uh, Rainer Antonio si Pong. Yes. Ang ganda naman ang pangalan niya. No? It, uh, kung dinagdagan pa sa uh, umpisa ay Ping Pong. Yes. Pero ang pangalan niya ay talagang Rainer Anthony. Yes. Yung, uh, yung sahi pagguho, uulitin. Yes. Ano kaya yung development kayo niyan? O nga mat, ang Panginoon Diyos ay aming pong uh, inilalapit sa inyo buong pamilya ng uh, nabaro Navarro Diyan sa Batang Balanga City, uh, Bataan Panginoong Dios. Na kung saan, Panginoon, ang kapatid na uh, Tita Corazon na Navarro at gayindi kapatid uh, na uh, Anthony uh, Pong, ay, uh, sila po ay nagpositibo, Panginoong Dios. pero ang uh, kanyang hipag, Panginoon, ay uh, aalamin pa kung ano ang result, Panginoong Dios. Pero kami, Panginoon, ay uh, nagigiusap dumudulog sa inyo ng pinakamay ng pinakamabuti Panginoong Diyos na solusyon at uh, kagaling nila ng lubos, ay siyang mangyari sa kanila Panginoong Diyos. And that we claim and we declare, O Heavenly Father, yes, uh, healing upon healing, yes, recovery upon recovery, good health and wellness upon good health and wellness, and even of spiritual and financial provision, Panginoong Diyos. Maranasan ng buong pamilyang ito, lalo na po, Panginoon, sa mga nagpositibo. At ganyan pa ginoon na maging favorable po ang, uh, ang uh, test ng kanyang hipang Panginoong Diyos na inulit. O aming mga um, Panginoong Diyos, malubos po ang kanilang kahilingan. In the mighty name of Jesus, yan po ang aming panalangin. Lahat ay magsabi ng Amen at Amen sa ating Panginoong Diyos. Gayun din mula sa ating kabatid na uh, yes, uh, Sister uh, Teresita Herman ng Baguio City, yes. Ito'y prayer request din para kahapon, yes. Purin ang Panginoong Diyos at sila po'y mula sa Baguio City at nagito ko yung pangalan mo ngayon dyan. Thank you very much. Shout out to Big Jen at purin natin Panginoong Diyos. Hallelujah. Ang kanyang prayer request, Bishop, good morning po. Thank you at din sa inyong lahat dyan. Ipag-pray niyo nga po, mga apo ko, si tatlo po sila, yes. Si Ira po, si Renz at si Ralph po, three days na po silang nilalagnat. Nag-positive daw po sa COVID, yung kasama nilang tito sa bahay. Nasa Quezon City po sila. Thank you po, Bishop. Ingat po tayo. God bless. God bless you too. Thank you very much. Tunay naman na talaga mag-ingat tayo sa araw-araw na kahit na ho yung mga marami kong narinig, napapanood na kung saan ay kahit yung mga nabakunahan ay sila pa rin ay nagkaka-COVID mga karay sa Panginoon. Kaya doble, triple, quadruple na pag-iingat po natin. Yes. Ibig sabihin noon ay sumunod tayo sa mga health protocols. Hugas-hugas ang kamay, gamit ang sabon, mag gamit ang alkohol. At ganyan yung magsuot tayo ng uh, mas sa ating paglalabas. Kung uh, maaari po ay gamitin natin yung prescribed na mask. Ano po? Yung, uh, ano ba K K99 ba yan? 95 yun? Yes. At uh, din, uh, natin yung mas natin. Kaya... Tuwing uh, no, mula nung nagkaroon po ng, ng Delta variant ay eh, doble na po yung mask. Ko. Uh, the, merong panloob at merong panlabas at yung panlabas ay yung, po yung uh, prescribed mga karay sa Panginoon. At gayon din, uh, suot pa rin yung face uh, shield. Yes, hindi ba rin natatakpan yung ating kapugihan? Ang ating uh, mga kagandahan, yes, para sa ating uh, protection, security at gaya din akong saan ay one meter away, away-away muna tayo sa pamagitan ng isang metro na pagipagitan natin. At gaya din akong saan ay kapag tayo po ay buhay na akong saan ay tayo mo i-disinfect di -di natin yung mga commodities na binibili natin ng kanilang mga packaging at gaya din mga kasutan natin. Yes, kumari ay meron tayong daladala ng mga alkohol na maliit na nakasakbit dito at gagawin natin lagi o kaya... Yung mga alkohol na nakalagay sa mga establishment, yes. Purihin natin ang Panginoon, natin hugas-hugas dito, yes. Hindi lang malagyan yung mukha natin ng uh, alkohol, ano po. ay eh, ingat tayo mga karay doon sa ating Panginoong Diyos, aming ama at aming Panginoon, yes. Ang uh, prayer request ng kapatid na Teresita Herman dyan sa bandang uh, Baguio City para po, Panginoon, sa kanyang tatlong minamahal na mga apo si Ira at gayin din si Ren, si Ralph, na kung saan Panginoong Diyos ay three days na po silang nilalagnat, ibig, ibig sabihin ay pang-araw, pang-apat na araw na ngayon. Nag-positive daw po sa COVID yung kanilang kasama, yes, ang kanilang tito sa bahay. Masa kami, Panginoong Diyos, na ikaw po ang siyang maglapat po, Panginoon. Nang karampatan na lunes para sa kanong Panginoon na ilubos na gumaling ang kanilang tito at gaydin din Panginoon makarecover at gayo din na manambalik ang kanyang kalusugan at pangatawan na maayos. Nawala na ang virus na ito, Panginoon, sa kanya at gaydin din Panginoong Diyos na kung saan ang tatlong apong ito at sa lahat pa, Panginoong Diyos, na bahagi ng kanilang pamilya, Panginoon. We indeed request, O Heavenly Father, to be with them, O Lord Jesus, with your direct intervention spiritually, Panginoong Diyos, and that we claim and we declare, Panginoong Diyos, para, Panginoon, ay maging uh, maayos ko ang kanilang kalusugan at pangatawan. At gayon din, Panginoon, ang kanilang lubos na kagaling at makarecover. At gayon din, Panginoon, Diyos ay madisimpact, Yes, spiritually, Panginoon, buong pamilya. Yes. Basa kami, Panginoon, with your blessing. At gayon din, Panginoon, matugunan po ang kanilang mga pangilang sa araw-araw. At gayon din, Panginoong Diyos. Ang batuloy mo rin na pagpapala at sa kabatid na Teresa Herman, dyan sa bandang busy, at gayon din ang kanyang buong pamilya sa inyong pag proteksyon. In the mighty name of Jesus, yan pong aming panalangin. Lahat po ay magsabi ng amen at amen sa Panginoon. Yes. Gaya din ng prayer request ng kapatid na Pastora Maylin Hentalyan ng Palawan. Ayon doon sa bandang chat group ng Palawan Medis Conference ng isang araw. Pero kahapon sana ito, prayer po na sana maging negative kami sa anti-gen at maging Okay, kalagayan ni tatay, yung tatay na sinasabi niya si Reverend Dolbo Hintalian, dugo na kasi yung do, dinuduran niya. Salamat po sa inyo dito kami ngayon sa hospital ng Brooks Point, Palawan. Yes, welcome. Yes, Lord Jesus. Ang prayer request na ito, Panginoon, ng iyong lingkod. Para po, Panginoong Diyos, na maging negadibo, di umano, ang kanilang antay dyan, Panginoong Diyos. At maging okay, Panginoon, ang kanilang kalalagayan sa kasalukuyan, Panginoon, at gayon din sa mga darating pang panahon, Panginoong Diyos. Ang ipatuloy na pag-iingat at pagliligtas sa kanila at gayon din na pagpapabuti sa kanilang mga kalusugan at kalakasan. Gayon din, Panginoon, na palakasin mo ang kanilang immune system at gayon din na pagalingin mo sila sa anumang karamdaman, meron sila lalo na Panginoong Diyos, ang Reverend Rodolfo Hentalian, na kung saan ay dumudura na ng dugo, Panginoong Diyos. Panginoon, ng lingkod mong ito, na naglingkod bilang pastor, naglingkod bilang district supervising elder, pero siya ay retired na at dalangin namin, Panginoon. Ano mang karamdaman, meron siya. Hallelujah, praise the Lord, hipuin mo siya. And that we claim and we declare, Panginoong Dios, total healing upon total healing. Yes, recovery upon recovery, good and wellness upon good and wellness, and even of spiritual and financial blessing, Panginoong Dios. Dahil niyo pong ipagalob sa kanila, Panginoon. Bless the whole family of Bental In the name of Jesus, yan po ang aming panalangin. Lahari magsabi ng Amen at Amen sa ating Panginoon. At gayon din ang prayer request sa araw na ito, mga karaydon, sa ating Panginoong Diyos. Hallelujah! At papasalamat tayo sa Panginoon sa pagkat na mga ganitong mga prayer request. At napakahalaga po ang pananalangin, mga karaydon, sa Panginoong Diyos. Mula sa ating kapatid na... Uh, yes, uh, Betty Jane Osalia Bersosa. Yes, Nangilagan City, uh, Isabela, As of uh, 4-22 uh, kahapon, yes. Ito ang kanyang prayer request. Good uh, PM uh, Bishop. Thank you at gay din sa iyo. Please uh, help me pray for my uh, daughter Roxanne uh, Jan. Yes. ma r t po siya ulit ngayon kahapon for another negative result. Thank you po, Bishop. Lead to God's mercy and grace be with us. Amen sa Panginoon. Welcome at Amen sa Panginoon. At gayon din, as of uh, 8 at 22, this morning, mga karay sa ating Panginoong Diyos. Yes. Ganito po ang uh, prayer request. <laughs> yung mga prelogos nito, sinusulat po natin araw-araw, mga karay doon sa ating Panginoong Diyos, para hindi natin makalimutan, be siya positive po siya. Awan ng Diyos, negative kaming uh, pamilya niya. Please, continue praying for uh, her, uh, for uh, Parang healing to, ano? Hindi ko na mabasa yung sulat ko. Yan, nagmamadali ito sapagkat ito yung oras na kung saan ay malapit na pong uh, magalas 9 at magsisimula na yung ride on ministry. At pero lumipas pa rin doon sa alas 9 mga karay doon sa Panginoon. Na uh, expose po siya last Monday kagabi. Yes, nakarandam ng symptoms kaya pinatest kanina. God is uh, in control. Thank you po, Bisha Palito. Welcome. Waming amat aming Diyos. Dalangin po namin, Panginoon, ang na uh, Roxanne. Yes. Daughter ng na Betty Genocella Sela so, Diyan sa Batang Ilagan City, si Isabela, Panginoong Diyos. Ukol doon sa result ng kanyang uh, RT-PCR. Waming amat aming Panginoong Diyos kong yasyaman ay positive Panginoong Diyos. We believe na ito ay lilipas at aalis sa kanya at pagagalingin mo siya Panginoong Diyos. At yan ay aming pinangawakan, dinideklara, clean ay claim Panginoong Diyos. Ikaw, Panginoon, bilang aming uh, Jehovah Jehova Rafa, great healer, Panginoong Diyos. Pagpalain mo, kabatid na uh, Roxanne, upang malubos ang kanyang kagalingan at gay din ang kanyang recovery at gay din ang kanyang pangatawan at gay din ang kanyang kalusugan at gay din, Panginoong Diyos. With all the blessing and spiritual uh, nourishment na kailangan po niya at gay din ang pong pamilya, ipagkakalob mo, Panginoong Dios. At gayon din po, Panginoon, na kung saan ang kanyang kapamilya, Panginoong Diyos, ay huwag po naman sana na magkaroon ng pagkahawa and that we claim and we declare Panginoong Diyos. Hallelujah! Praise the Lord at yan po ay aming ipinapanalangin po at uh, -usap po kami, Panginoon. Yes, so aming Ama at aming Diyos, gayon din po ang mga iba na kung saan. Meron din mga pinagdadaanan sa kanilang mga buhay at kalusugan. Yes, sa Lord that Jesus, ang kapatid na mayeta, koro, mogot, para po sa kanyang kalusugan at kagalingan. Gay ni Panginoon ng pastor uh, Noel, yes. At ng kanyang buong pamilya para din sa kanilang kalusugan at kagalingan. Yan sa Bandang. Uh, Amazing grace and Methodist Church Raul uh, Laora Nuebeishi. Gay ni Panginoon ng kapatid na Roland and Mrs. niya na pamangkin ng engineer uh, Bayani uh, Sakaraga. Yan sa Bandang. Uh, Valenzuela City, Metro Manila, para din sa kanilang kalusugan at kagalingan. Gayin din po, Panginoon Kapatid na Lenlen Marie Papangki, ng kapatid na Rolly Sebastian, yan sa Batang Nueva para din sa kanyang kalusugan at kagalingan. At gayin din ang uh, mag-asawa, uh, Ruding uh, Balakidan, para din sa kanilang kalusugan at kagalingan. Ang uh, DSI Reverend Babes, Marcelo ng Pandibulacan, para din sa kanyang kalusugan at kagalingan. Gay din Panginoong Diyos ang kapatid ng Alma Monteverhen de Leon ng Alungabo City sa Bales na isang kidney transplant patient na sobrang taas ng lagnat at mahinang immune system para din sa kanyang kagalingan at kalusugan. Gay din po ang kapatid na Janice sa Tabiano Kauli ng Tondol Anda Pangasinan para din sa kanyang kalusugan at kagalingan. At gayon din o Ama at aming Diyos ang kapatid na Gemma Lawang, yes, sister ng Diganis sa Geneta Cruz Nakpilang, Quezon City, para din sa kalubusan ng kanyang kagalingan na recovery, bagaman siya ay nakalabas na mula sa pagamutan, gayon din Panginoong Diyos ang pamilya ng kapatid na kumaring Hubita Chongson Heeson na Malabon City, na kung saan ang pamilya ng kanyang kapatid ay nagpositibo ang lima at ang isa ay negatibo. Para din sa kanilang kalusugan at kagalingan, O Amat, aming Diyos, lahat po ang mga pangalan na ito. Dinudulog po namin sa inyo, Panginoong Diyos, na kanilang maramdaman at maranasan, Panginoon, ang init ng iyong habag, ng iyong awa, ng iyong pag-ibig, at gayon din ng haplos ng inyong pagpapagaling sa kanila upang sila ay upang sila, Panginoon, may mapanumbalik ang kanilang mga kalakasan at kalusugan na maayos. At gayon din, Panginoon, na sila ay mapagpapala at matugunan ng kanilang mga spiritual at financial na pangilangan. Lord Jesus, pagpalain mo, Panginoon, pamilya ng mogot. Pagpalain mo ang buong pamilya ng... Uh, Pinera at gayon din ang buong pamilya, Panginoong Diyos nang Roland at gayon din ng buong pamilya ng kapatid na Lenlen Marie at gayon din ng buong pamilya ng Balakidan, buong pamilya ng Marcelo, Monteverhen, Delion family at gayon din Panginoon ng pamilya ng kanyang kapatid, pamilya ng mga kaoli at gayon din ng pamilya ng Lawang at gayon din ng pamilya ng mga Chongson Hison. Yes, in the mighty name of Jesus, we did claim and we declare, Panginoon, for the for uh, the realization of what uh, we prayed for para po sa kanila. Lahat magsabi ng Amen. Gayun din o aming ama at aming Diyos, ang kapatid uh, ng nanay at daddy ng birthday celebrant ngayon, ang educator Nerissa de la Cruz ng Rizal Rebesia. Para din sa kanilang kagalingan at kalusugan at gayon din ang buong pamilya ng kapatid niya para din sa kanilang kalusugan at kagalingan sapagkat sila po ay nagpositibo. Gayon din Panginoon ng kapatid na Jenna Michael Carale, 22 years old, na ito ay pamangkin ng mga uh, membro ng Whole Friendship yes, Prayer Brigade laban sa COVID-19 na kung saan di umano kailan lang ay nagkaroon ng bike accident kung sa nakaranas po ng fracture ng kanyang cerebral at gayindin comatose at nasa ICU. Well, Lord Jesus, gayindi ng kapatid na uh, prayer request ng kapatid na uh, Reverend uh, Dr. Adigonisa Sinta Corpus ang kanyang anak na si uh, Jim Noah Corpus ng kabatunga, kabatunga na si for healing and recovery sa nagpositibo rin. Gayun din Panginoon ang kapatid na uh, Glenn and Mercy Carne, ang kanilang daughter, Panginoon, na meron din kalang karamdaman dyan sa Batang Kalogan City. Yes, ang kapatid na Anna uh, Carne, para din sa kanilang kalusugan at kagalingan, Panginoong Diyos, ang mga kapatid na ito na magkakaiba ng kanilang kalalagayan at nararanasan na karamdaman, Panginoon, tulungan po ninyo sila. Nang sila, Panginoon, ay gumaling, makarecover, na mapanumbalik, Panginoong Diyos, ang kanilang mga kalakasan at kalusugan na maayos, matugunan pa din, Panginoon, ang kanilang mga pangailangan spiritual at gayon din ang pangailangan na pinansya, Panginoon. Yes, ang iyong patuloy na protection, pag-iingat sa kanila, Panginoon Diyos, marapat. At maalis, Panginoon, ng anumang uh, espirito, ng uh, virus na yan na meron sila. At gayon din, Panginoon Diyos, lalo na ang kapatid na Jan Michael Garale, Panginoon, sa kanyang kalagayan, na kung saan, na muli siyang gumising. At uh, malapatan, Panginoong Diyos, ng karampatan di umano nakarapat dapat na medical procedures para sa kanya. And that we pray for the hospital, the ICU, and all the facilities therein, and all the medical frontliners na umarugas sa kanya, Panginoong Dios, the medicine, the food, and even our uh, solidify the prayer interceding, Panginoong Diyos, upang ang anak mo ito. Yes, magising at gay din na gumaling at mapanumbalik ang kanyang lakas. Maka-recover siya. Kaya pagbalay niyo, Panginoon, ang buong pamilya ng uh, dela de, de, la Peña at gayon din, Panginoon, ang pamilya ng kanyang kapatid, Panginoong Diyos, lalo ng kanyang uh, nanay at tatay at gay din, buong pamilya ng karali, buong pamilya ng korpus, buong pamilya ng karne, Panginoong Diyos, pagpalay mo silang lahat. Aming Ama at aming Diyos, Araw-araw pinapanalangin po namin ang kapatid ng Hilito Jun Apan, Junior ng Geraltinho Nueva Ecija na meron pa pinagdadaan na cancer sa plasma cell at bone sa pigi na nag-undergo ng chemo radiation na therapy dyan sa bandang tarlat. At gayon kapatid, ng kapatid na Leti Lakanda sa Nambarela Bulacan para din sa kanyang kalusugan at kagalingan Lili Kagalitan para din sa kanyang kalusugan at kagalingan Florida Estrada Gamoso ng Quezon Isabela na nagdadalisis Richardson Pacifica nagdadalisis, para din sa kanilang kalusugan at kagalingan Gayun din po ang kapatid naglay sa Matunan Alvarez ng San Miguel Bulacan na meron pong breast cancer para din sa kanyang kalusugan at kagalingan Reverend Dr. Marvin Solayo de Leon ng Manena United Medicine Church sa Barangay Manena, San Luis, Pampanga sa kanyang pinagdadaanan po na diabetic. Reto na pati ng kanyang left eye na kanyang kinabulag to. Mataas din ang kanyang creatinine para din sa kanyang kalusugan at kagalingan. Ang kapatid na Noemi Los Pelintag ng dinalupihan bataan para din sa kanyang kalusugan at kagalingan. Ang kapatid na Jane Lumakan ng Cebuwa City, Cebuwa Visayas sa kanyang operation sa puso para din sa kanyang uh, kagalingan at kalusugan at gaya din sa takumpay ng uh, surgery na ito at gayon ng kapatid na Mirna Sanchez Rapandakanay ng Sydney Australia sa kanyang speech sa therapy at ang kanyang buong uh, kalusugan para din sa kanyang kagalingan at kalusugan. O aming amat Diyos, lahat po sila nangangailangan po ng ayuda ng iyong paghipo, ng iyong pagpapagaling upang sila ay gumaling, makarecover at gayon din ma manumbalik ang kanilang maayos na kalusugan at pangangatawan at matugunan din ang kanilang mga pangailangan sa araw-araw. At yan po ay aming clinic claim at indiniklat sa pangalan ng Yesu Cristo. Yes, pagpalay mo ang buong pamilya ng apan. Pagpalain mo ang buong pamilya ng lakandaso, pagpalain yung buong pamilya ng kagalitan, huwag ninyo po silang kagalitan. Gayin ang buong pamilya ng Gamoso, buong pamilya ng Basipika, buong pamilya ng Albares, buong pamilya ng Delion, gayin ang buong pamilya ng Lintag, buong pamilya ng Makan, at buong pamilya ng Rapanan Dakanay, O Lord Jesus Christ, pinagkakatiwala po namin sila lahat. Gaya ni Panginoon ng kapatid na Dr. Karina Roman ng Los Angeles, California, USA para din sa kanyang kalusugan at kagalingan. Another prayer request. At gayundin din ang kanyang mga prayer request sa mga sumusunod. Ricardo Roberto na meron pong cancer sa kanyang lungs. Rodrigo Santos na meron cancer sa kanyang colon dyan sa Orani, Bataan. Lynette Miranda na meron pong breast cancer. Gina Grospe Malyari na meron pong cancer dyan sa bandang San Fernando City, Pampanga. At gayon din ng Ezekiel Roman para din sa kanyang kalusugan at tagalingan. Edelberto Roman para din sa kanyang kalusugan at kagalingan Che Benedicto na meron pong breast tumor Pastora Jenny para din sa kanyang kagalingan at kalusugan Pastor Marcos Ginto na mayroong problema sa kanyang kidney para din sa kanyang kalusugan at kagalingan. Pastora Samuel Reyes para din sa kalagayan ng kanyang uh, puso at gayon din ng kanyang blan. O aming ama't aming Diyos, lahat po sila dinudulog po namin sa inyo, sa iyong banal na grasya. Awat habag Panginoon Diyos for them to experience the fullness of your complete healing, recovery, good and wellness and even of spiritual and financial blessing, Panginoon. And that we claim and we declare, Panginoong Diyos. Yes. In the mighty name of Jesus, yan po ang aming panalangin. Kaya nga po pagpalain yung buong pamilya ng mga Reyes. Buong pamilya ng mga Ginto, buong pamilya ng kapatid na Pastor Adjini, gaya din ang buong pamilya ng Benedicto, buong pamilya ng mga Roman, at gaya din po buong pamilya ng Malyari, at gaya din buong pamilya ng Miranda, pamilya ng Santos, pamilya Roberto, at buong pamilya ng Dr. Karina Roman, Panginoong Dios. Yes. Gaya di ba ng kapatid na uh, Atara Jaika Miranda? Ito po ay uh, apo ng kapatid at tita na Tita Corazon Navarro ng uh, Si Bataan, para din sa kanyang kalusugan at kagalingan at gayo din ang kanyang mami, Erika, ang kanyang lolo na si Florencio Miranda, ang kanyang lola na si Leonora Navarro Miranda, Panginoong Diyos, si mo po sa kanilang ang mabuti at mayus na kalusugan at pangatawan at gay din Panginoon Diyos na kung saan maging uh, maayos po ang kanilang kalusugan at uh, tagalingan. Yes, recovery and even uh, of your blessing spiritually and uh, financially, Panginoon, may paggalob sa kanila and that you bless. Miranda family, Panginoon, at gay din Panginoon Diyos ang uh, pitong uh, Membro ng makapagal family ng Dinalupian Bataan para din sa kanilang kalusugan at kagalingan at gaya din ang kapatid na Bong Ronquillo ng Dubai Hotel na naka-quarantine para din sa kanyang kalusugan at kagalingan at gaya din ang buong pamilya ng Paes ng Marikina City na kung saan lahat po sila nagka-COVID. Para si ng Pastor Abelia at Buis ng Kabatuan, uh, United Methodist Church, Kabatuan Isabela. Para sa kanyang kalusugan at kagalingan, Pastor Abelio Brugado ng, ng Calaucan City at ang kanyang buong pamilya at din ng kanyang mga ates. Para din sa kanyang kal kalusugan at kagalingan, Raul Tupas ng Kaintarisal at ang kanyang buong pamilya. Para sa kanilang kagalingan, o aming amat aming Diyos, silang lahat pinapanalangin namin. Para po sa kanilang kagalingan at kalakasan at gayinin, Panginoon, na maparambalik ang kanilang kalusugan na maayos ang kanilang pangatawan, Panginoong Diyos, with the, with the strong immune system and protection of yours, Panginoong Diyos. And that ang kanilang mga pangilangan sa araw-araw tugunan Yes, we claim and we declare, Panginoon, that you will release, yes, the answer to our Our prayers, Panginoon, para sa kanila, Panginoong Diyos. Kaya pagbalay mo buong pamilya ng makapagalang, buong pamilya ng rungkilyo, buong pamilya ng paes, buong pamilya ng agbuis bilyan, buong pamilya ng bulgado at gayon din buong pamilya ng tupas, Panginoon. Gayon din o amat, aming Diyos, ang kapatid na, yes, Emma Bagagwas, hipag ng kapatid na Leti daso na nasa critical na sitwasyon, inatagi at uh, di pa nagigising. Di ko alam, Panginoon, kung siya ay gising na. At gayo ni Panginoon ang kapatid ng Maria Andrea Cruz, kapatid ng uh, Kumaring Banji uh, Cruz Magtoto ng Quezon City at sila nandiyan sa bandang uh, USA. Gay ni Panginoon uh, para din sa kanyang kalusugan at kagalingan at gayo ni Kapatid ng Maria Teresa Taginod ng Quezon City na nagda -dialisis. Para sa kanyang kalusugan at kagalingan at gaya din ng kapatid na Marvin and Gina Grisini ng Quezon City para sa kalusugan. Gaya din ng kapatid na Tita Feli Kapakungan ng Quezon City para din sa kanyang kagalingan at kalusugan na Ernestina Kabiko ng Bungabong Nuevesia para din sa kanyang kagalingan at kalusugan at gaya din ng Pastora Suset Villarreal ng Kalumpit Bulacan para din sa kanilang kagalingan at kalusugan. At ang buong pamilya ng kapatid na Mary Joy Villar Tambanillo ng Tagbilaran City Bohol para din sa kanilang kalusugan at kagalingan, protection at gayon din ang kanilang kabuhayan. Gayon din, Panginoon, ng kapatid na Pastor Ami Gabinete ng Palawan, Panginoong Diyos, para din sa kanyang kagalingan at kalusugan. Pastor Ramiro Rose Rodriguez, tanda ng ang bulakan para din sa kanilang kalusugan at kagalingan. Lahat sila, Panginoon, ay amin pong nilalapit sa inyo sa panalangin. Yes. Gawin po ninyo, Panginoon, ang naaayon sa inyong kalooban para sila'y gumaling. Para sila'y makarecover, para sila'y mapalakas, magkaroon ng maayos na kalusugan at pangatawan. Gay din na natutugunan ng kanyang mga pangilan sa araw-araw, Panginoon, at yan ay aming klinik, claim at dinideclare, O Lord Jesus, na ipinagkakaloob mo sa kanila. Pagbalahin mong buong pamilya ng Bagagwas, buong pamilya ng Cruz, buong pamilya ng Taginod, buong pamilya ng Crisini, buong pamilya ng Kabakungan at gayon din ng Kabiko at gayon din buong pamilya ng Biryaria, buong pamilya ng Tambanilyo at gayon din buong pamilya ng gabinete at gayon din pamilya ng Rodriguez, tanda yung Panginoong Diyos. Hallelujah. Gayun Panginoon na kapatid na Ebenezer Batol ng Maribelos Batan para din sa kanya kagalingan at kalusugan. Benz ng Batan para din sa kanya kalusugan at kagalingan. Engineer Laudiana Sebarwejo ng Quezon City para din sa kanya alubos na kagalingan at kalakasan. At gayon din Panginoon ng magulang ng kapatid na Brother Ernel every step every nation Jan sa batang USA para din sa kanilang uh, safety protection, good health and wellness. At gayon din Panginoon ng uh, kapatid na Honorata Ilaya ng Mindanao, mother po ng Digonis Ratomikos para din sa kanilang safety protection, good health and wellness. God of Predo Moral na asawa po ng isang Diakonesa, yes, Wena Amlog. Moral ng Olongopo City, Sambales para din sa kanyang kalusungan at kagalingan. At gayi din ang kapatid na Tess de Guzman na mayroong cancer under medication para din sa kanyang kalusugan at kagalingan. Elmer Vicente suffering from psoriasis under medication para din sa kanyang kagalingan at kalusugan. At gayi din ang Grita Digonis Lourdes Buya na mayroong pong breast cancer yan, sa bandang James Gordon Hospital para din sa kanyang kagalingan at kalusugan. At gayon din ang Aaron Jan Berso sa Bargas ng Ilagan City sa Belat ang kanyang ano para din sa kanilang kalusugan at kagalingan. O aming ama at aming Diyos, lahat po sila at sa lahat pa na merong karamdaman. Nalaman ng lahat ng hospital, laman ng lahat ng quarantine facilities, laman ng lahat ng mga klinika at laman ng lahat ng tahanan na sa bading ng karamdaman. Aming Ama aming Diyos, lahat po sila ay pinapanalangin po namin na ipaggalob mo, Panginoong Diyos, ang lubos na kagalingan, gayon din ng good health and wellness recovery at gayon din ng spiritual and financial blessing. Yes, in your name, Jesus Christ, we claim and we declare na hindi mo ipagkakait sa kanila, Panginoong Diyos. Kaya pagpalain mo, Panginoon, ang buong pamilya ng battle, buong pamilya ng kapatid na bench, buong pamilya ng mga asebo, arweho, at gayon buong pamilya, Panginoong Diyos, ng uh, na brother Ernel, at gayon buong pamilya ng Eli, at gayon din ng Tomikos family, at gayon buong pamilya ng Bural, at gayon buong pamilya ng Degusman, buong pamilya ng Vicente, at gayon buong pamilya ng Buya, at gayon buong pamilya ng Bersosa sa Bargas. At gayon din sa lahat pa ng mga pamipamilya ng hindi naming kilala na mayroong karamdaman. In the mighty name of Jesus, yan pong aming pananangin. Sa pangalan ng Yesu Cristo, yes, indeed we claim and we declare. Yes, mga sa ating Panginoong Diyos, para naman sa aking, uh, yes, Mrs. Yes, Mrs. Jean Grace Domingo Tangonan na nandyan na sa hospital mula pa noong, uh, yes, gabi ng uh, Thursday, na kung saan ay uh, hindi po natuloy yung kanyang yung paglalagay ng uh, filter. Na ipapasok between ng kanyang uh, chan at ng kanyang puso, upang sa ganun ay hindi po uh, mapipilterize yung daloy ng dugo na kung saan ay uh, malapot na nanggagaling sa right uh, foot, mga right sa Panginoon, nang hindi uh, pumunta doon sa puso at gayon din sa lungs at gayon din sa utak. At uh, hindi po nangyari sa sapagkat hindi po uh, na-deliver yung uh, filter na yun, CBC filter na nagkakahalaga po ng 70,000 pesos. Kanya, <clears throat> hindi po nangyari yung operation na di umano sana alas 7 ngayong umaga. Dahil hindi po siya pwedeng operahan na wala ho yung filter na yun. Dahil uh, risky at delikado, at uh, maring pupunta yung dugo na yun na malapot doon sa kaniyang uh, utak, sa kaniyang puso at gayon din sa kanyang uh, lungs. Kanya, ang, kaniyang ang paglalagay ng kaniyang filter ay uh, naka-schedule ng lunas. Kung uh, ayon sa wari ng aking uh, memory, at gayon din na kung saan uh, ay martes sana yung kanyang operation, pero sa mga ganyan pala na nakakonfine, na meron din palang uh, pagpaso yung, yong uh, yung swab test. Kaya iswa swab test na din siya uli. Kaya yung kanyang uh, operation ay mangyayari na sa araw po ng uh, Wednesday mga karay doon sa ating uh, Panginoon Diyos. Yes. Kaya ito po ay uh, isama natin sa panalangin for the uh, victory and success of that forthcoming uh, operation na walang uh, anumang uh, bahid ng complication at hindi din kung isan ay makakaranas siya ng complete healing recovery, good health and wellness at uh, gayon na uh, maging maayos ang kanyang pangangatawan at kalusugan. At gayon din na uh, kung saan ay matugunan ng kanyang uh, financial na pangailangan. Yes. Dahil yung hospital na yan, the kidney, uh, uh, National Kidney and Transplant Institute, ay ospital na kung saan ay uh, para po sa mga kidney patient, pero yung kaniyang uh, kalagayan ay uh, hindi po related sa kidney. Kaya hindi sa qualified doon sa charity. Kaya magbabayad pa rin uh, siya. Pero compared, itong praise na Lord, compared doon sa mga ibang hospital na... May mga hospital din na kung saan ay... Uh, nadaanan sa mga pagtatanong ng St. Luke Hospital, Makati Medical Center, at uh, gayon din ang, ang Lung Center, pero sa Lung Center, say, wala silang uh, specialist na doktor na makagagawa ng kanyang kalalagayan na, opera, na operation. Pero ang St. Luke at uh, Makati Medical Center ay talaga naman uh, mataas po yan ng uh, singil niyan. At uh, doon lamang sa St. Luke ay aabot ng uh, mga 2 million or beyond. Hindi pa stable, mga karay, sa ating uh, Panginoong Diyos. At gahin din akong saan doon sa Quirino uh, Memorial Medical Center na sinubukan din na uh, magkipag-communicate, pero ang hirap na magkipag-communicate, yun ay Government Hospital. Pero itong... Uh, Itong uh, National Kidney and uh, Transplant Institute ay government uh, government hospital din to. At gayon din yung Lung Center, at uh, yung uh, St. Luke Medical Center, at gayon din yung Makati Medical Center, yan po ay private yan. Yes. Kaya doon sa National Kidney and uh, yes, Transplant Institute ay mas... Makakamura doon, yes. Ayon sa aking misis, at least aabot ng uh, 750,000. Yes, at least 750,000. Less or more, yes. Ganon mga karay doon sa ating Panginoong Diyos. Kaya panalangin nyo na uh, matukunan lahat po ng mga financial at gainin na kung saan ay... Uh, Salamat sa mga pagkilos ng ating Panginoong Diyos sa mga institution, sa mga churches, at gayon din sa mga individual. Mga karayon sa Panginoong Diyos na kung saan ay nananalangin at gayon din ng uh, mga mga <clears throat> platforms, uh, internet, ng mga pananalangin at gayon din ng mga iba sa kanilang uh, pagsuporta, sa pinansya, ay lahat yan. Kaya atin pong pinagpapasalamat sa ating uh, Panginoong Diyos at... Uh, i believe and we believe as a family that the lord uh, can do something beautiful and something better yes and we believe 100% uh, of our faith in the lord that jesus christ that jesus christ will always be the jehovah jireh the great provider at Gayundin, the jehovah rapha the great uh, yes healer And even the greatest shepherd na hindi po nagpapabaya at tumutungon. Kaya purihin natin ang Panginoon. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and intercede for your dialogue spiritual intervention. Para po sa kapatid na Miss Jean Grace Domingo at Tangonan. With all the medical procedures na kanyang haharapin, Panginoon, dyan sa bandang uh, National Kidney and Transplant Institute, Panginoong Diyos, ay maging maayos, mabuti, at gayin din, Panginoon. At uh, dumating ang kanyang filter, at mailapat na maayos yan, Panginoong Diyos. At gayin din, Panginoon, ang kanyang uh, paulit na swab test na inawa, Panginoon, kung paano naging negatibo, sa una ay maging negatibulik at favorable at lalo tigit pa ginoong Diyos ang tagumpay ng kanyang uh, operation Panginoon sa darating na Wednesday. <laughs> yes, pagpalain at gabayan at bigyan ng katalihunan ng karunungan at kaalaman, kakayanan ng uh, mga medical frontliners na gagawa nito at gayon din Panginoong Diyos ang paggamutan at gayon yung mga facilities mga gamot. Lahat, Panginoon, bahagi nito, Panginoong Diyos, at gayon ang aming mga panalangin, at igit sa lahat, Panginoong Diyos, ang iyong mga gawa. Nang magkalakip-lakip, Panginoong Diyos, para po sa kabuang katagumpanyan ng operation na ito, Panginoong Diyos, tungo sa kanyang lubos na kagalingan, sa kanyang lubos na recovery, sa kanyang lubos na good health and wellness, at gandin sa kanyang lubos na spiritual at financial na pangailangan. Panginoong Diyos, ilakip ninyo sa kanyang isip, sa kanyang puso ang kapanatagan. At gayon din ang kapayapaan, Panginoong Diyos, kundi mga gari sa kanyang pananampalataya, ang paniniwala at pag-asa. Ikaw ang siyang gagabay at tutulong at ikaw ang siyang magpapalakas. At ikaw ang siyang magpapatagumpay, Panginoon. Pagpalain mo rin, Panginoong Diyos, lahat po nang nananalangin. At lahat, Panginoon, na in-extend na mga suporta, ah, sino man sila, Panginoon, saan man sila naroon. Pagpalaan mo silang lahat. At ibalik, Panginoong Diyos, ang kanilang mga kabudihan, siksik, liglig at umaapaw, Panginoong Diyos, at huwag niyo silang pabayan. Yes, yan po ang aming panalangin at yan ay klinik na hindi declare namin, Panginoon. Gayunin dapat na pagbalayan niyo, Panginoon Diyos, lahat po ng mga sumusubaybay, nagigisa, nagigipanalangin, nagigining, sa Ride On Ministry, lalo na sa episode 532, Panginoon, sa araw na ito. Ikaw, Panginoon, magpala, magingat, magligtas sa kanilang, kanilang proteksyon, ng kanilang uh, katugunan sa lahat ng sitwasyon pinagdadaanan nila at gaya din ng katugunan sa lahat ng kanilang mga pangailangan. Yes. Make them uh, healthy, O oh Lord, always. Make them at peace always, Panginoon, and make them beautiful and handsome, and make them, Panginoon Dios with the fullness of your purpose and will, Panginoon Dios Pagpalay mo sila bilang pamilya, bilang individual, ang kanilang mga hanap buhay, ang kanilang ministeryo, paglilingkod na ginagampanan, and all others, Panginoon Dios na kung saan pinagkakabalan nila sa araw-araw, Panginoon. Aming amataning Diyos, bless the whole Philippines, Luzon, Visayas, at Mindanao, and even Sabah, and even West Philippine Sea, South China Sea, at lahat ng mga leaders, lahat ng mga Pilipinos, lahat ng sektor. Yes, lahat po, Panginoong Diyos, ng mga rehiyon. Lahat, Panginoon, ng mga probinsya, lahat ng mga cities, lahat ng municipalities, lahat ng mga barangay, mga sityos, purok, lahat po Panginoon Diyos ng mga pamilya, bawat mamamayan, different sectors, at gay din Panginoon Diyos ang pamunuan ng uh, aming presidente at sa lahat ng kanyang mga sekretaris, deputies, mga empleyado, mga kawani, at uh, gayin din ang mga proyektong ginagampanan Panginoon Diyos. At gayin din sa ilalim ng legislative Panginoon, ng senate, at gayin din Panginoon ng ng lower house of representatives at gayon din Panginoong Diyos ang judiciary ng uh, Supreme Court, yes, at gayon din ang Court of Appeals at gayon din Panginoong Diyos sa mga regional trial courts, municipal trial courts at gayon din ang mga barangay uh, Court of Justice at sa lahat ng mga justices, yes, mga judges at gayon din ang mga fiscals mga clerks, mga empleyado, mga kawani at gay hindi ng mga lawyers at gay din Panginoong Diyos ang kanilang mga hinaharap na tinaasikaso ng mga char charges Panginoong Diyos. Yes, panalangin mo lahat po ng bansa, lahat po Panginoon ng mga leaders, lahat po Panginoong Diyos. Magya mga overseas Filipino workers at gay din ng mga mamamayan nila. At gaya din ang buong pamilya ng bawat uh, overseas Filipino workers at gaya din ang mga trabaho nila, ang iyong pag-iingat, pagliligtas, ang iyong proteksyon at gaya din Panginoong Diyos na sila ay maproteksyonan. Sa anumang banta at gaya din ang mga magiging magbuting tao, ang kanilang mga employers. Gayun din, O Ama at aming Diyos, na kung saan pagpalain mo ang private world, sa lahat ng mga kalakal, sa lahat ng establishmento, sa lahat po ng mga nangunguna, mga employers, at gayun din, Panginoong Diyos, sa mga employees, Panginoon, at lahat po ng mga paggawa, Panginoong Diyos. Yes. At gayun din, Panginoon, ng mga religious sectors and other sectors in every society, in every nation, throughout the whole world. Pagpalain mo, Panginoon, ang lahat po ng mga mangingisda, lahat po ng mga... Mga farmers, lahat ng mga magyunyo, mga nagtatanim ng mga gulay at gayon din ng mga nag-aalaga ng mga hayop na kinakain at gayon din, Panginoong Diyos, ang mga kinakasangkapan niyo pa, Panginoong Diyos. Pagpala yung kanilang mga buhay, ang kanilang mga pamilya, mga anak, at gayon din ang kanilang mga pangayon at gayon din, Panginoong Diyos, sa bawat uh, harvest ay maging uh, masagana at maging kanais-nais, Panginoong Diyos. Hallelujah! Praise the Lord! Bless the whole world! ang buong karagatan, ang buong sangkalupaan, ang buong daigdig, and even the celestial bodies, everything, Panginoong Dios. Yes. Hallelujah at praise the Lord. Lahat ay aming pinagtatagubilin sa banal na presensya mo, aming Ama at aming Dios. Heso Kristo, na aming Panginoon at Tagapagligtas, ito pong aming panalangin, lagip ng aming pagtatalaga muli ng mga buhay sa inyo at lahat ng aming gampanin sa buong maghapon at gayon sa buong magdamag sa aming pagtulong at sa pagarap namin sa panibagong bukas at bawat bukas na darating Panginoong Diyos. In the mighty name of Jesus, yan pong aming panalangin at lahat ay magsabi ng uh, Amen at Amen sa ating Panginoon. Hallelujah at praise the Lord. Yes. Ngayon, ministry, uh, ito na nga naman na uh, nagpapasalamat po sa inyong presence. Sa inyong uh, pag-like, sa inyong pag-comment, sa inyong pag-follow sa ating fans. Purihin natin ang Panginoong Diyos at uh, ang ating pong followers. Mula kahapon ay umabot na po ng 3,000. Purihin natin ang ating Panginoong Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. God bless you all, fellow followers. Hallelujah. Kaya di mga Karaydon sa ating Panginoong Diyos. Maraming uh, maraming salamat po sa inyong uh, pag-share sa bawat episode ng Radon Ministry. Sa inyong mga kilala, sa inyong mga friends sa Facebook. Urihin natin ang Panginoong Diyos at gayin din. Agung saan ng Rite Ministry, patuloy na sinasabi sa atin, God bless and protect us all always through the presence, the power, the acts of His Holy Spirit and His inspired words. Stay safe and healthy always. Be kind to others always with love and care. To God be the glory always and forever in Jesus Christ our Lord and Savior. Amen at amen sa ating Panginoong Diyos. Yes, tara. Atin pong uh, silipin yung... Uh, mga comments na ipinarating ng bawat isa, mga karay sa Panginoon. Yes, how are you, my dear? Yes. Fellow worker of the Lord, uh, Reverend Ismael Lee, Jan sa bandang uh, Palawan. Yes, ato rin dyan, please extend my regards kay uh, Pastora Roda, sa iyong asaw, at gay din sa inyong baby at sa inyong mga member dyan. Mahalap ka naman natin, God bless, uh, Lee, family and even your ministry and leadership. Purihin natin, Panginoon, uh, gay din sa kanilang church. Hallelujah. Praise the Lord.

Brother uh, Sherwin uh, the uh, channel then Leonardo the bangkarok tung ni Leonora yo or Leonardo yes well, whatever it be yes shout to the gents and you can are and for you sa palego yan kayo sa bandang palawan sa pagdating inyong comment ay patungkol, sa tinga beloved cover of the lord reverend rodolfo hentalian yes god bless yes, yes. yes. Yan, yeah, anong kung anong pamilya niya? Leonardo, Leonardo family. Ano klase ng pamilya niya? Purihin natin ang Panginoon. Yes, God bless you, Sherwin at Alden. Purihin ang Panginoon. Yes, kumusta si Maine? pala natin. Hallelujah. Praise the Lord. And amen sa Panginoon. Ang kanyang comment ay, Please pray for Pastor Rodolfo Hentalian Sr

Naginig ka kanina, pinanalangin natin siya, pero again, uh, we uh, indeed uh, reiterate our prayer. In the mighty name of Jesus Christ, we pray and intercede for this prayer of Brother Sherwin Chan Alden Leonard. Yes, for uh, the uh, flight and sake of uh, Reverend Rodolfo Hintalian uh, Sr., na nasa pagamutan, Panginoong Dios for his uh, complete recovery, good health and wellness and even of his spiritual and financial provision, Panginoong Diyos, ay may paggalob sa kanya. Higit sa lahat, Panginoon, ay malo na sa ng kanyang sakit, lalo ng kanyang pagdudura ng dugo, Panginoong Diyos. And that we claim and we declare, in the mighty name of Jesus, and bless also the whole family and even the hospital and medical frontliners na ng medical procedures para sa kanya. In the mighty name of Jesus, Amen. Yes. Gaya sa kapatid, uh, how are you my dear uh, sister uh, Jocelyn uh, de Guzman? Kaanib at isa sa mga staff ng uh, Paralan, ng uh, yes, uh, Capital Baptist Church sa Batang Balanga City, Batangas. Sarlo at God bless the Guzman family at gaya ating church, ang ating school jack, purihin natin ang Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord! Yes, ang kanyang comment ay, uh, Amen. Emilio million. William, amen to the Lord Jesus Christ. Hallelujah. Praise the Lord. Gaydi mo lang sa di kapatid na how are you my dear? Yes. Sister Alilia uh, Mangubat na uh, Malyari. Nice to meet you in this live streaming. Where are you in the Philippines or beyond the Philippines wherever you are? Oh, uh, Mangubat na uh, Malyari ay may mga Mangubat. Malyari bandang Pampanga. Pero meron din na uh, Mangubat Malyari mula sa bandang uh, Bataan. Yes. Wherever you are. Yes, puri ang Panginoon, please extend my regards to the family and God bless. Mangubat, malyari, family. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat po sa iyong presence, kapatid na Alili at gay din, kapatid na Jocelyn. Puri ng Panginoon at gay din mula sa ating kapatid na. How uh, are you, my dear? Teresita, Herman, puri ng Panginoong Diyos. Shout out lang you sa bandang... Uh, yes, sa uh, Bagyo City, Benguet Province. Yes, pagpalaing kayo ng Panginoon diyan at God bless Herman, family. purihin, natin, Panginoong Diyos. Purihin natin ang Panginoon. Thank you very much. Yes, puri ng Panginoong Diyos ang kanyang comment. A happy Saturday morning, B7 family, and to all ride on ministry, keep safe, God bless. With every of kumakawa at din ng puso na merong dalawang stars na kumiginang at gayon din tatlong every of prayer. Pahalapagan natin ng Panginoon. Thank you very much at gayon nila po sa inyo. Good morning stay safe and healthy always. Gayun na kanyang added comment, Amen at Amen sa Panginoong Diyos with three uh, emoji of prayer. Yes, puri ng Panginoon. At salamat pala yung inyong uh, pagtawag kanina by uh, messenger. Salamat po at gayun din. Salamat po sa inyong uh, panalangin at gayun din sa inyong support pagpalaing kayo ng ating Panginoong Diyos. At gayun din mo lang sa ating kapatid na uh, yes, how ah, are you my dear uh, sister uh, Lenlen uh, Alsaga? Kumusta ka kumari? ka kumari? Kumusta si Kumparing Pat? Kumusta ang inyong mga anak? Kumusta kay lahat dyan? God bless you all, Malabon City. God bless Alsaga family. Urihin natin ang Panginoon. Thank you for your presence. Hallelujah. Ang kanyang comment ay good morning, Bishop and family at sa lahat ng mga on ministry. Maraming salamat po. Gayun din ay good morning po sa inyong lahat dyan. How are you, my dear uh, Brother Felipe uh, uh, Saturno? Kumusta ka na dyan? Kumusta ang buong pamilya? Kumusta ang Maria Aurora Melody's Church? Kumusta ang Wesleyan University uh, Philippines uh, Maria Aurora Campus? Yes, I love you And God bless Saturno family. Yes, at din ang iyong church. At gayin din ang... Ang uh, day, niya, Robert, sa Pilipinas niya. Pulihin natin, Panginoon. Salamat po sa inyong presence sa kanyang comment ay magandang buhay. Bishop Lee Tangonan, kumusta na po si Mama Jean Grace Tangonan? Yes, katulad po ng aking info karina. Yes, kasama po siya sa aming panalangin. Thank you very much. With emoji of prayer, thank you very much. God bless po sa lahat ng nakikinig at sumusubaybay ng Ride on Ministry with emoji of heart. At gayon din ang mukha ng tao, maraming salamat po. Gayon din, magandang buhay sa inyo lahat dyan. At, at, gayon din akong sana, God bless you all dyan sa Maria Aurora, purihin ang Panginoon. Ganyan mo sa ating na uh, How are you, my dear sister Carmelita Capuli? Yes, kanin ka po ng Bebs Melody's Church. Yan sa bandang uh, Maribelas Batal sa Lubid at Gamblers, Capuli family, palapakan natin sila na dyan. At gayun din ang uh, church dyan. Purihin ang Panginoon Diyos. At gayun din ang kanilang uh, pastor at DSE Reverend, uh, DSE Reverend Ernie uh, de la Cruz. And family, all the members of gay mga churches ng uh, South Badan District at gay ni lahat po ng mga membro natin natin, Hallelujah, praise the Lord, God bless Kapuli family, Hallelujah. Salamat po sa presence sa blessed and a happy Saturday, ride right on the ministry and bishop and family. Thank you very much. Likewise. Gaya di sa ating kapatid na may dira, brother Nehemias Orpiada, kaanib po ng Balabon Central United Methodist Church, balubun City, Metro Manila, sa ating at God bless Orpiada family. Hallelujah. And yeah. shout out sa kanilang church. Purihin natin ang Panginoon. Ang kanyang comment ay praise God. Yes, praise the Lord. Pahala natin ang Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat po sa inyong presence at gayon sa ating kabatid, na sharer. Yes, how are you my dear sister Gina Saturno? Purihin natin ang Panginoon sa tulog niyan sa Batang Maria Aurora, Methodist Church, Maria Aurora, Aurora Province. Ingat kayo dyan. God bless you all. God bless Saturno family and your church and the whole province. Purihin natin ang Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord ng kanyang comment. ay, great morning po. God bless us all. Emmanuel with emoji of a prayer. Thank you very much gay ni Lat Busendian at gay hindi ng kanyang added comment, ang mukha ng taon na nakagiti. Hallelujah. At ngayon, parang kabukhago, pala pa natin ng Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Yes. Amen sa ating Panginoon at gay na ng kanyang added comment. Let's always live for Jesus Christ po. Yes. Nothing to lose po pag nakay Kristo na po tayo with one emoji of prayer lahat ay magsabi ng Amen. Paalapakan natin ng Panginoon. Hallelujah! At praise the Lord. Amen sa Panginoong Diyos. At gayi din ang kanyang added comment. Dalawang emoji of prayer. Thank you very much. At gayon din na sa ating kapatid na star sender po rin ng Panginoon. Yes, at alubig yan. Sa bandang, uh, yes, Cavite um, City, Cavite. Uh, sa alubig at Gablens yes uh, khabadil uh, biruna tanyak barkez and the whole family paal paalanar inshallah ajahn hallelujah salam alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh good morning with the wayan awadiya prayer Salamat po at gayon din lahat po sa inyo dyan at gayon mo lang sa kapatid na sa Satorno added comment amen with emoji of uh, prayer. Maraming salamat po at gayon din mo lang sa kanyang kapatid na uh, Gina Satorno added comment uh, amen uh, amen po with emoji of prayer. At gayon din ang kanyang added comment mahalaga po we're truly prepared till the end of time sabihin natin na malakas amen at hallelujah palapakan natin ng Panginoon hallelujah praise the Lord. Yes, kayo din na kanyang added comment. Yes, maraming salamat po sa patuloy na pagpapahayag ng banal na salita ng Diyos to God be all the glory, honor, and praise. Palakpakan natin ang Panginoon with one emoji of prayer. Hallelujah! Welcome to God be the glory. Kayo din mo lang sa na how are you my dear sister? Um, yes, Elena Malonzo Mercado Jan sa Bandang Bataan. Shout out God bless. You and the whole family of Malon sa Mercado pala para sila na. Hallelujah praise the Lord. Yes, ang kanyang comment ay glory glory. Hallelujah. His truth is marching on. Purihin natin ang Panginoon at awitin natin yan. Hallelujah. Yes. Glory glory hallelujah. Glory glory hallelujah. Glory, glory, hallelujah His truth is marching on Yes, palakpakan natin ang ating Panginoon Hallelujah At praise the Lord Purihin natin ang Panginoon at gayin din Yes, thank you for your presence At gayin ng ang emoji na kaganoon At gayin din meron tumatalsik dito Purihin ang Panginoon at gayin mo lang sa ating kapatid na Sister Teresita Herman ng uh, Baguio City added comment. Praise God. Hallelujah. Palapakan natin ng Panginoon with one eminium. Kumakawayan mo ka ng tao at gayon din ang puso na no, may star at gayon din ang prayer. Palapakan natin ng Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. How oh, are you, my dear? Yes, uh, Sister Norabella de la Cruz. Sa bandang Kabanatuan na City and Web Asia. Shout out La Cruz family. Yes, please extend my regards to uh, sa mga anak mo, sa mga, yes, yeah, sa mga pumu at gayon din sa iyong mga anak. Purihin natin ang Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, amen sa mga gano'ng kanyang comment. Eh. Thank you for your presence sa kanyang comment. Pagpapalain, pagpalain tayong lahat sa pakikinig ng mensay ng buhay. Amen. With three emoji of prayer, palapakan natin ang Panginoon, sabihin natin malakas. Amen. at praise the Lord. Hallelujah. At amen sa ating Panginoon. Yes. Amen. Okay, di ba? sa ating na Sister Achi. Diyan sa bandang Cebu uh, City, Cebu, Bisaya, Shout out at Galdas. You and your family, and even your medical work as a nurse, at gain in the ministry, and uh, whole world, the principle of prayer, uh, Brigade 11, COVID-19 to wing, the Gabi. na maduli ng pagbalayan ng Panginoon ng uh, platform na ito na pamahayag ng salita ng Panginoong Diyos at gahindi ng pananalangin na pagbalayan ng Panginoon lahat po ng mga nagsisermon at gahindi ng mga nunguna sa pananalangin at gahindi ng uh, administratorship na ito sa kanyang pangunguna at gayon din ng lahat po ng nakasubaybay araw-araw alas -araw, 7 ng gabi. Para napakan natin! Hallelujah! God bless all of these. God bless si Sir Archie and the whole family. Purihin natin ang Panginoon. Yes, ang kanyang comment. Good morning po. Uh, good morning, uh, Bishop. Salamat. Bumalik yung network. Good morning, Ma'am Jean at Adiviaya. At sa lahat ng Ride on Ministry, God bless all with energy of uh, kulay red na uh, gumamela at gay din ng sunflower at gayin din ng prayer. Salamat po ng marami at Purihin ng Panginoon at welcome at gayon din good morning sa inyo lahat dyan. God bless you all. Yes, salamat sa inyong presence. Purihin natin ang ating Panginoong Diyos at gayon din na maraming maraming salamat po sa iba pa na kung saan ay, uh, sila po ay uh, manonood at magka-comment after this live streaming at gayon din sa inyo. Na hindi bang kayo ay nakapagalawag ng inyong mga comment, ay purihin natin ang ating Panginoong Diyos for your presence. Hallelujah praise the Lord, yes. Nagkikita po mga ng ating kapatid na Brother Ernel, Jens, every, every step, every nation, Jens Sandanga, USA, sa Lord God bless you and your family and your academic work at gayon ninyong mapaglakbay na gawain. Uliin <laughs> natin ang Panginoon. At na kapatid na uh, yes, Sister Nelda Runan dyan sa Batang USA, sa Lubidyan at God bless nyo ng family. Urihin na din ang Panginoon Diyan, sir, gayindi, namulang, sa gayo na wala sa kapatid na uh, yes, uh, Sister Minerva de la Cruz sa Batang Kalaga, batangga sa Lubidyan at, Lubijan, at God bless the whole family. Paalapagan po natin sila dyan. Urihin natin ang Panginoon. At gini mo sa ating kapatid na Sister Bilma, yes, Gobernador Bilma Domingo, yes, kita ko rin nakaganon siya. Puri natin ng Panginoon Diyos sa tulubid yan sa bandang uh, Pansol, Diliman at Quezon City, Metro Manila. Paalapagan natin God sa uh, Domingo family and shout out. At nasanang uh, matulihin natin ang Panginoong Diyos. At gay din, kita kumukha ng ating kapatid na uh, yes, uh, Jean Grace, sa uh, daming katangonan dyan sa bandang uh, National Kidney and uh, Transplant Institute. Sa tulabid niyan kay Tin at gay din kay Kers, uh, sa ating runner, at gay din uh, ang pamilya ng uh, manong boy, yes. Benjamin Jr. at gayindin si, uh, Reverend uh, Dr. Emily, ang kanyang asawa, ang kanilang dalawang anak, ang kanilang dalawang manugang, at ng ang kanilang uh, dalawang apo, ang kanilang tatlong aso, at sa lahat sa kanilang palapagan natin, urihin natin ang Panginoon at gayindin na kung saan ay birthday po ng kanilang uh, apo, si Christian uh, Angelo uh, Tangonan. Yes, Agosto. Puri ng Panginoon, pagpalain mo, Panginoong Diyos, si Christian Angelo uh, Tangonan Agosto. Ang kanyang buhay, ang kanyang pag-aaral, ang maging matagumpay, na makatapos siya, Panginoong Diyos, with excellence. At gayon ni Panginoon na kung saan ay maging maganda ang kanyang future. At gayon ni Panginoon na kung saan ay ang kanyang pananampalatay, at gayon ni na kanyang spiritual na pamumuhay. At gayon ni Panginoon na pagpalain mo, Panginoon Diyos, ang pamilya na kabilang siya, ang kanyang mga magulang, ang kanyang kapatid, at gayon din ang kanyang lolo at lola at lahat, Panginoong Diyos, yan sa bandang Quezon City. The mighty name of Jesus, more and more uh, blessings with your protection and safetiness and years to come para po Panginoong Diyos maragdagan pa ng maragdagan ng kanyang buhay ng taon at gayon din ng years at gayon din ng panibagong 365 days, 365 days and more, 365 days with the fullness of your guidance and protection and of your blessing and the victory you out for para sa kanya at sa kanyang pamilya na kinabibilangan in the mighty name of Jesus. Yan pong aming panalangin. Lahat ay magsabi ng Amen. Amen sa Panginoon. Awitan nga natin itong uh, ating Apo. Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday Yeah, p 포 Christian, Angelo, Tango, Nagosto. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday Sa'yo ang pagkain, sa'yo ang inumin Happy, happy, happy birthday Sana mabusog nyo kami Palakpakan naman natin na Christian Angelo Tangona na Agosto Purihin natin, i-cheer natin ang kanyang buong pamilya Purihin natin ang Panginoong Dios. Hallelujah, praise the Lord at kaya hindi na kita kanina ng kapatid na uh, yes, uh, Tita Corazon uh, Navarro, kanib ng Capital uh, Methodist Church sa Bandang City, Balang, sa Lubinian at God bless Navarro family. At kaya hindi kita ang uh, mukha kanina ng kapatid uh, pastora, Leonora Dato, dyan sa Bandang Dubai, sa Lubinian at God bless Dato family and even your ministry. Palapakan natin sila lahat dyan. Pagurihin natin ang Panginoon. Nakita ko rin kanina ang presence ng ating kapatid na Reverend uh, Bonifacio Gansit ng Ciudad de Lina Village sa uh, Methodist Church ng Crescent Martira City at gayon nakatira dyan sa bandang uh, dyan sa bandang, uh, sa yes, uh, General Trias City, uh, Cavite. sa out to Lovijan at Galvez Gansit Family. sa <laughs> out Good Thanksgiving, purihin natin ang Panginoong Diyos. At ganyan na kita kong mukha ng kapatid kapatid kanina na Reverend Alex uh, Alexander Bakun, ang pastor natin dyan sa upper and lower uh, barangays, Dangkol ng uh, Barangay Balang Bataan. Yes, shout out to at God you and your family and ministry and leadership. Palapakan natin silang lahat dyan. Purihin natin ang Panginoong Diyos at ganyan din... Uh, sa mga iba na kung saan, uh, yes, kita ko rin ang mukha ng ating kapatid na uh, Abed Lucas Mariano, yes. Alala uh, yung mukha mo na meron kang hawak na, ano ba yan, uh, aso ba yun? O, puri natin ang Panginoong Diyos dyan sa bandang Madrid, Madrid, Spain. Siya tulad dyan, mga, mga, mga mga Espanyol dyan, at gayon din mga Pilipinos dyan. Uh, at din, God bless. Uh, yes, Mariano family, purihin natin ang Panginoong gay din lahat po na kung saan di ko na madirimin kung sino po kayo puri ng Panginoon thank you very much at pagpalain kayo ng Panginoon sa araw-araw at sa tuwi na yes purihin natin ng ating Panginoong Diyos at ngayon po ay tanggapin natin ang banal na bendisyon ng ating Panginoon. Hallelujah sa Kanya na makapag-iingat sa inyo upang hindi kayo magkasala at makapagharap sa inyo ng walang kapintasan at may malaking kagalakan sa kanyang kalawaladian sa isang Diyos na ating takapagligdan sa pamagitan na sa Kristong Panginoon natin sa kanyang kapurihan karangalan, katakilan at kapangyarihan mula pa noong una hanggang uh, una ngayon at magpakailan pa Amen. Sa pangalan ng mga ng Anak ng Banal Espiritu, sa bayo, sa makin, sa bating lahat mula ngayon at magpakailan man. Lahat ay magsabi ng Amen sa Panginoon at ang bendisyon na nayan ay mula sa Judas chapter 1 verses uh, 24 to 25 mga ride on sa ating Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord ang Ride on the Ministry, pansamatala nagpapahalam po sa bawat isa sa And may we enjoy the whole day at din the food that being prepared in our respective tables. And may we enjoy the whole night at gain din sa buong magdamag at gain din akong saan. Lagi tayo na prepared, watchful sa araw-araw. Yes. Purihin natin ang Panginoon at gain din ang ating malubos na pag-iingat at uh, nang tayo hindi maawaan mga karay doon sa ating Panginoong Diyos. Kaya binabalik natin lahat po ng papuri at pasalamat sa Panginoon sa kanyang patuloy na pag-ibig, sa kanyang patuloy na pagliligtas and may we continue to uh, receive, yes, and embrace the embracing presence and love of the Lord the Jesus Christ to all of us. Hallelujah! Praise the Lord! Kung kaya ibinabalik na natin lahat po ng papuri at pasalamat sa ating Panginoon sa Kristo mula episode 532 tungo sa maraming episode pa na ating haharapin. Mga karay sa ating Panginoon Diyos mula lunes hanggang sabado. Alas 9 ng umaga, samantalang araw pa ng linggo ay alas 10 ng umaga. At gayon din akong saan, pagpalain ng Diyos, pangunahan ng Diyos kasangkapanin ng Diyos ang darating na panibagong araw ng linggo. Sa lahat po ng pananambahan, sa lahat ng magsesermon, sa lahat ng tagapanguna, sa lahat ng aawit at sa lahat ng kakasangkapanin niya at sa lahat ng mananambahan sa loob ng church na mayroong pagsasaalang-alang sa mga health protocols at gayon din sa mga platform sa Facebook. Yes, palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah! Praise the Lord! And amen! And amen! Sa ating Panginoong Diyos, sa ganitong pagkakataon, mga sa Panginoon, na'y uh, babay po sa bawat uh, isa sa atin. And till we meet Hallelujah!